Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Una po sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, beloved preacher, sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobo Nier, amen, at sa ating pong beloved ating Vincent, praise the Lord. At maging sa ating pong mga minamahal na mga bisita, praise the Lord, sa ating mga minamahal na Facebook live streaming, amen, YouTube viewers, praise the Lord, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay idinako ng maluwalhati sa dakong ito ng ating pong pinakamamalaking Jesus upang atin muli siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At bilang pasasalamat po mga minamahal, amen, sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos, amen, pinagaling ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, binigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, mga minamahal, amen, at higit sa lahat, amen, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang pasasalamat, ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, amen, ng ating buong kaluluwa, ng ating buong lakas, mga minamahal, amen. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung ating pagpupuri, kailangan, mga minamahal, amen, nanggagaling sa kaibuturan ng ating mga puso. Merong kagalakan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, hindi po napipilitan, mga minamahal, amen, sapagkat ang ito po ay kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa langit po, mga minamahal, amen, ang mga anak ng Diyos doon, mga minamahal, hindi tumitigil. Araw at gabi, nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't kapag tayo nagpuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos nasa ating kalagitnaan. Amen. Sasamahan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kaya't wag po natin itong baliwalain, mga minamahal. Amen. Kailangan talagang gamitin natin yung ating mga kamay sa pagpupuri. Lahat ng parte ng katawan, mga minamahal, ating gagamitin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Katulad ng isang puno, mga minamahal. Ang puno kapag nagpuri, mga minamahal, amen, ang puno, yung mga tuyong sanga, mga tuyong dahon, ito po ay nalalaglag kapag nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po, mga minamahal, ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, upang yung ating mga problema, yung ating pong mga suliranin, amen, tumalsik sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung lulutay-lutay tayo sa pagpupuri, mga minamahal, hindi tatakas ang demonyo ng karamdaman. Hindi tatakas ang demonyo ng problema. Hindi tatakas sa mga pagsubok, mga minamahal. Amen. Kailangan talaga malakas sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas ating mga kamay, sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalo mo sa bawat sa amin, sa kalayaan na kami po ay patuloy na makapagpuri sa iyo, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami pong lahat ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa aming nagawang
kasalanan, malapinoon. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kabagan mo po kami't patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain, malapinoon. Langisan mo po ito, hallelujah. Mula sa mga congregational singing, joyful solemn, malapino, sa mga beloved song leader, sa mga binamahal namin kapatid na mabibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat, ipahayag ang iyong kapangyarihan sa kanilang mga buhay, malapinoon. Samahan mo po sila, gamitin mo po silang daluyan na masaganang pagpapala, malapinoon. Sa mga kukuha ng patutuo, sa mga mag-a-assist sa patutuo, samahan mo po, malapinoon. Sa papuring awitin, malapinoon, iaalay po namin sa iyo, malapinoon, hallelujah, na mapinagpalang mga awit sa araw na ito, hallelujah. Kabagan mo po ang bawat isa, malapinoon, na kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Huwag mo pong tignan, malapinoon, ang aming mga pagkukulang, malapinoon, bagkus ang aming mga puso, na taos pusong nagsisisi, nagsusumamo, malapinoon. Mabag ka sa aming lahat, malapinoon. Purpusin mo kaming lahat na iyong Santong Espiritu. At sa aming pagbibigay namin ka sa bumbahagit handog, malapinoon, tulungan mo kami. Turuan, maging matapat, malapinoon. Makasunod sa iyong banal na kalooban. Sa pagbibigay namin ka sa bumbahagit handog, malapinoon. Buksan mo po pangunawa kaisipan o malapinoon ng mga nag-aalinlangan. Kabagan mo po sila, malapinoon. Hipuin mo po ang kanilang mga puso. Higit sa lahat, malapinoon, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw na ito. Langisan mo po bawat salita, malapinoon, hallelujah, na aming mapapakinggan. Langisan mo po ang aming pinagpalang mga aral sa araw nito, maging daluyan na masaganang pagpapala, na tumimo sa aming mga puso't isipan lahat ng aming mapapakinggan, malapinoon, na ito'y aming maipamuhay sa araw-araw. At sa aming mga minamahal na magkapatid na naglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, sa labas man ng bansa, malapinoon. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po na maluwalhati sa iyong gawain, malapinoon. At i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Malapinoon, samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkahalatang dalangin ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri natin dakilang Diyos, ating pong ibinagkakaloob ang pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin. Verse God, sa moros namin mahal, bago tayo magawitin ng mga masayang awitin, maminamahal, tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin para sa ating pinakamamalapas yung verse God. Hallelujah. UG. Kailan pa bibigyan ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niya banal, kailan itatanya, at kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, kailan ba ibigay ang buhay mo lakas isaway sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niya banal, kailan itatanya, at kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at ng araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ipagluran. Kailan pa kaya
maglilingkod sa Diyos. At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas. Ang pangalan niya kailan itatanggihan, at kung wala kang magkakaroon, huli na ang lahat. Lord, halina at buong ang araw mo lumipas na. Makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Hallelujah. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw lumipas na, makuha mo pa ngayon siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas? Ang pangalan niya na kailan itatanggihan, at kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. At kung ang araw lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, Lord, hallelujah, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? Ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos sumibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos sumibig, huwag kayo ng pangsta, kanyang tatawin. Ang Diyos na inuulit na rin, huwag ko'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig, puso ko'y masaya sama ko. Diyos
langit tunay, tatahanan namin. Ating nang makakapili ang naunang umaraw, upang di na muli pang maghiwalay. Lord, hallelujah, purina ang puso masaya. Kasama ko kayo sa Diyos umiibig. Di masaya magkasama sa Diyos umiibig. Okay na pagmasdan ang kanyang natin. Ang Diyos sa tinuturin tayo, ako'y masaya. Kasama ko ang sa Diyos sa'yo. Araw ay nalalapit at tayong lidahan sa langit tunay, tatahanan natin. Ating nang makakapit at naunang umaraw, manghina muli maghiwalay. Ang puso ko'y masaya, kasama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama Diyos umiibig. Okay na pagmasdan ang kanyang tatanawin. Pinupunin tayo, ako'y masaya. Pagkasama ko kayo, ang sa Diyos ay umiibig. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasiya. At nagkakaisa, lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung nakaisisi, laging may galak sa tuwira. Oh, napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Di nag-iingat at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid, upang magkasama-sama. Yes, Lord, hallelujah. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasiya. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung nakaisisa, laging may kalak sa tuwira. Yes, Lord, hallelujah. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Di nag-iingat at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Minsan pa, hallelujah. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasiya. At nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Hallelujah. Huwag napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nag-iingitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Oh, napagkaligaya at kahanga-hanga kung
tayo'y nagbabagya, di nagigina at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuli, kay sarap umawi, sa Diyos natin habasalan. Hinipon niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pamahal. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pamahal. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin magkakasama ang Diyos ilang pamahal. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Yes, Lord, hallelujah. Tayo'y niligtas at tayo'y pinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Lord, hallelujah. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pamahal. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pamahal. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pamahal. Huwag ka nang magbago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya lain ang ipapapala sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nagtago, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo.
sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ngayon ang kaluluhan ay laganap na sa aking paligid. Pangamba daan sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka naman matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang magbabalik sa mundo. Yes Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manampalataya sa nag-iisang Diyos lang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Huwag ka nang mangabago, si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y langit, ipapamahal sa'yo. Is Lord, hallelujah. Pag sa pagsubok ay hindi ka niya bababayaan. Pag siya ang nangako, hindi ka niya iwanan. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay naghanap na sa aking paligid. Pangabay dumadalo sa puso, lito siya hatid. Ngunit di ka naman matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tandalagan kanya magbabalik sa mundo. Yes Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, bukod sa buhay ko. Ang kagalakan mo'y kalagasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang purihin. Ang pangalan mo'y darating, walang sa'yong maihahan. Hawit mo'y iyong bigin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko sumisila. Dapat sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo'y kalagasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang uuwi. Ang pangalan mo'y darakilain, walang sa'yong maihahamit. Hawit ko iyong bibig. Lahit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamalangit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba.
ang kailangan ko, ang pag-ibig ko. O Diyos sa buhay ko, ito ang kagalangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang lubuhin. Ang pangalan mo'y nanakilain, wala siyong maihahambing. Awit ko yung hingin. Yes, Lord, hallelujah, puri ka, hallelujah. Langit ang aking natarapan, sa tuwing napiling ang puso kong ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasa, langit ang aking natarapan, sa tuwing napiling ang puso kong ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasa, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. Lord, hallelujah, hallelujah. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may duwan. Kadakilaan ko, purihan ko lang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay mo'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Amen, hallelujah, hallelujah. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may duwan. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay mo'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Yes, Lord, hallelujah. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may duwan. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay tuloy magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Oh, search the old God and know my heart. Try me and know my Lord, and see if there is some way and reason. Who leads me in the way, oh Lord? Who leads me in the way, oh Lord? Who leads me in the way everlasting? Oh, search beyond that and know my heart. Right me and know my hope, and see if there is some way and reason be. Who leads me in the way, oh Lord? Who leads me in the way, oh Lord? Who leads me in the way everlasting?
Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitana sa iyong marinay, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagduman sa aking buhay. Ben hallelujah! Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitana sa iyong handang banal ng pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagduman sa aking buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitana sa iyong handang banal mong pangalan. Amen. Hallelujah! Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagduman sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitana sa iyong mandang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagduman sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitana sa iyong marinay, banal mong pangalan. Amen. Hallelujah! Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagduman sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Hallelujah! May kalutan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Hallelujah! May pagpapala. Purihin ka, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kakaligan sa Panginoon. May kakaligan. Hallelujah! At kapayapaan. May kakaligan. Espiritu Banal. May kakaligan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Hallelujah! Hallelujah! Tulad rin lang sa umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Kalikling sa kadiliman ko ng puro ng hirap at pagdusa. Amen, hallelujah!
sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tanging ng karuhan, sa piling may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Ulap ay maglimat, gabi may lumig, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo napiling, amen, hallelujah. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, at kay singais, Lord, hallelujah. At ako'y maghahanda ng lahat na awit, papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, si Kristo na iyong kasama. Tulad rin sa mga halya, tulad ng sa umaga, may liwanag na ang buhay. Kung ngayon himig, halo-halo, galing din sa kaliliman, puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo na iyong kasama. Siya ang tanggaan ng karuhan, sa bibigay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Ulap pa rin ang gabi, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling, siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Ulap man ay magdilim at gabi may during, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo'y kapiling, o kay sarap talagang pagpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kang ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puro ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho, may awit, may saya sa pagpupuri para sa Diyos.
nahatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng sasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May kalang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa bangkay, hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng sasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. O napakaburi mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Bilang pagsasalamat ang iyong pupuan. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na tatako sa aking panglalamay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may langing tapat. Nagilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, buhay ko'y natirani ng dulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita na katotohanan at buhay. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Lupa at aking hanapin, lahat ay iyong ibinigay. Nagdulot mo'y masaganang buhay. Pagkilang pagsasalamat ang iyahandog kong tunay. Amen, hallelujah. Dakilang pagsasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo at aking awitin, dakilang magsasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos.
para sa iyo ang aking awitin. Hindi ko man maurawan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihayan. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Nakilang pasasalamat ang iyahandog, darapat-daratang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Para sa iyo ang aking awitin, hindi napasasayang. Yes, Lord, hallelujah. Ang lahat ng kapagoran at doon ay di na luluha. Papahiringan ang luha sa ating mga mata. Kung kailangan na mangyari ang mundong maging huli, kaya't siya yung tanggapin. At sa araw na yun, siyo'y magiging. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagpunan. At doon ay di na luluha. Papahiringan ang luha sa aming mga mata. Kung kailangan na mangyari at bago maging huli, siya'y yung tanggapin. At sa araw na yun, siyo'y magiging. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya ang lahat.
siya'y sisikat magpakailanman magagawa ni ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung na'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung na'y magsama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagtaramang sa buong katawan. Minsan pa ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagtaramang sa buong katawan? Nagtaramang sa kamay, nagtaramang sa isip, nagtaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagtaramang sa buong katawan. Nagtaramang sa kamay, nagtaramang sa isip, nagtaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong pamalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagtakong babalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay walang hanggan, magpakailan pa man. Amen, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Amen, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah.
Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon, galak ng Panginoon ay kalakas. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo galak, purihin mo. Kung nais mo galak, purihin mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo galak, awitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo galak, kung nais mo galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our coming King. Amen. Hallelujah. Oh, glory. Hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory. Hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the fight, the name of Lord Jesus, tell me who can stand before. In the fight, the name of Lord Jesus, we have the victory. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost that bind us, giving me life, giving me life, giving me life. It's the Holy Ghost that bind us, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, pumping His head, pumping His head, pumping His head. It's all over me, oh, pumping His head. Jesus, pumping His head. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise Him. It's all over me, pumping His head, pumping His head, pumping His head. It's all over me, oh, pumping His head. Jesus, pumping His head. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He is the King, oh King. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King, He is the King, oh He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord,
oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord with all my soul. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. And all that is within me, bless His holy. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating ulat. Sabi ng praise the Lord! Praise God! At sa mga pagmuring mga masayang awitin sa ating pinakamahal. Praise God! Sa oras na minamahal, tayo tutungan na tuloy-tuloy sa gawain mo. Praise God! At bibigyan ng pagkakataon pag-awit ng lumanay na awitin sa ating mga kapatid, the beloved elder, the beloved brother June, ang pangarap. Praise God! Praise the Lord. God bless you po, beloved brother Jan Aquino, sa pangunguna po ng joyful awitin sa ating pinakamahal pa Jesus. Tayo po'y magtaas mga minamahal sa ating mga kamay. Upo, dakilat, mapagpala, manamin sa langit sa unang panalangin ng aming mahal pastor, Estrada Mejeda. Mahal na pa Jesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran. Saan man kami nakasumpo, saan man kami nagkakasala, mahal na pa Jesus. Hallelujah, amin pong dinadalangin, mahal na pa Jesus. Ingat at gabayan mo kami, mahal na pa Jesus, pananambahan sa araw na ito. At ingatan mo po, mahal na Panginoon, yung mga anak na kasalukuyang nagbibiyahe papunta sa iyong banal na gawain. At sa mga anak kong mahal na Panginoon, na wala pong may pamasahe, wala pong masakyan, mahal na Panginoon, na i-provide mo po, mahal na Panginoon, ang lahat ng kanilang pangailangan. At sa unang panalangin ng aming mahal na pastor, Will Estrada Almeda, aming po sinusuwaing lahat mga uri ng mga hadlang sa aming pag-awitan. Sa pangalan ni Jesus, cast out, mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Sa unang panalangin po, hallelujah, sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Will Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly son Pastor Linas Almeda, at ganun din po sa buong beloved Almeda family. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines Nier, at sa inyo po mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang araw na po sa ating lahat. Praise the Lord, purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sa atin pong mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord po. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. Pulihin natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great, there is no like you, no one else. You are great, you do miracles so great, there is no one like you, no one else like you.
ko itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. If you ask me for an offering, I give it. If you wealth and sacrifice, I would be. But my life is all I have, and I will leave it. Dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down at your service. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, and still my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. You have blessed your holy word within me. Book of truth is sleeping in my heart. Written on its speech from the beginning. There's a call for me to play my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, here I am. I guess I've always known He loves me. Hallelujah. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just there. Through my tears, I sometimes wonder
over. Well, joy can be, the morning is young. And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been away, and I have heard every prayer. Lagi sa namadama ang pagmamahal niya. Paano sa tuwi na iniingatan pa? Sa'y naghahari ang kalungkutan, kung minsa'y di siya masumbungan. At sa aking pagluha naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas, upang mag-iwan sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya.
and sing praises to thy name, O Most High. To declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp, and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy words, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. Oh, how great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. It is good to give thanks to the Lord, and sing praises to thy name, O Most High. To declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos, at magpupuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi imahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salilang lautaan ko diyabi,
mo di matalon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matalon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, sabi nila kay ganda raw ng langit, mga mansyon ay naroon, lansangan ay ginto, mga bulaklak doon ay hindi kumukupas. Kagandahan ito walang wakas. Sabi nila wala nang kahirapan, pagdurusa at hinagpis ay mapaparang. Kaya ngayon ako'y dumadalangin sa Panginoon. Ito ang aking ang magkapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. Hallelujah. At sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. I heard a friends describing Holy Spirit. Its streets of gold and pearly gates, mansions everywhere. Their flowers never fade, nor lost their beauty. And gracious to behold, me and good word. Just tell me that there be no thirst, no sorrow. Clouds of pain and suffering, well, and if you ask me why, I really want to be heaven. There's only just one thing I wanna do. The only thing I want is to be with Jesus, just to sing and smile and say what the day it's gonna be. I want to feel strong and loving arms to hold me by his side, and to be with him throughout eternity. Just to be with him is heaven now for me. Ang makapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. Hallelujah.
sa piling mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon, at makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya may buhay na walang hanggan. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas na tagapagligtas. Di kaya isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan, di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin kong kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon at Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kaya
isulat ng lapis sa papel o iguhit ba ng pintura at pinsel ang iwanan kapangyarihan mong tangan di may lalarawan ng matalino ang kilala. At kahit ipunin ko kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't amin ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Sa dumarating mga sa buhay mo, para bang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo at ako'y magpapakita. Hallelujah. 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 Praise God. Manakita wala Jesus ang Panginoon. Minsan ay marating ang mga pagsubok sa buhay mo. At para bang nag-aaral sa Panginoon, nag-iisip na ano ang iyong gagawin, ngunit nanatiling pa rin sa buhay. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Hallelujah. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Hallelujah. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Jesus Cristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo para.
ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Siya sa atin mo, Jesus, ang puso sa kasalanan na nawala sa iyo. Sa tapat, sumasamo sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habang ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y haluin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik ko. Anak, ako nagugulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabi ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligaya
ako na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa kabanalang ibinibis mo, hallelujah, upang makasunod ako sa bawat naisip mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, ang pag-ibig ko manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumagong araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, hallelujah, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo't paglilinis, hallelujah, ako'y natutong sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig ko manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagsubok sa aking buhay, hallelujah, upang lumago araw-araw, hallelujah, sa iyong paggabay, hallelujah,
Diyos. Dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo, paglinis. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin, magkalooban ko'y sundin. Dahil sa kahirapan at kahinaan, at sana ako'y patawarin ang mga kainan ko'y pamigin, at ang pag-ibig ko'y manatiling nasa akin. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako iyong hawak. Ang puso ko'y hihigpit sa dalamhati at sakit. Hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, pangako mo'y lagi ako iyong hawak. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking hanggang
strike in the sky over the heavenly place. I just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus gives and He's free, and He's the one I'm waiting for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love You more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Bless the Lord, and His great will be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. In the situation, the joy of Yahweh is the Son of the Son of the Lord, I sing of the King. Is the Son of the Son of the Lord, I sing of the great King. Words be all God and all my heart. Shine in all my Lord. Sing the praise, shall we praise Him? Lead me the way, O Lord. Lead me the way, everlasting. Buti mo sa akin, di ko maunawaan, lawak ng pag-ibig ko. Dakila pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako nalulungkot, nadarapan at natago sa aking paglalakbay. Ngunit nang makilala kita, dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat ka, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilahan, pag-ibig mo, Diyos. Kaya sa iyo ang aking awitin. Buhay ko, dati-dati, puno ng tulong. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang pagtutubuhan. Subalit, nang makilala kita, ikaw ang aking ano pa ang aking hanapin? Lahat ng iyong binigay, tulog ko'y nasa kanulan. Dakila pasasalamat ang iyong tungtulan. Hallelujah! Dakila pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat ka, purihin ang Diyos. Wala kasing dakilahan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko naman maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagala, di ko ito makikaya. Jesus, ikaw naman ang
mo sa amin. Upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko sa'yo, Diyos, ako'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tuyo at kalabis mong minamahal, kaya't ang awit ko ay sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, that's keeping me alive, that's keeping me alive. The Holy Ghost and fire, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, it's bubbling up Bless the Lord, oh my soul. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako po bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant Pastor Linus Almeda. Ako po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved evangelist Pastor, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, hallelujah, sa kanila pong beloved daughter, Kathy Bynes Neer, sa ating beloved elders po, nakapiling po natin ngayon, hallelujah.
Sa iyong mga minamahal na kapatiran, sa beloved instrumentalist, beloved choir, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na muli tayong pinagsama-sama upang papurihan at pasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, ito'y dadako po tayo minamahal na kung saan ito'y pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Ito pa rin ay isang uri ng pagpapasalamat sa Diyos, hallelujah, na ihayag ng mga anak ng Diyos sa mga pagpapalang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon buhat nung sila'y makakilala, hallelujah. Tunay mga grabe, mga pagpapala, mga himala, hallelujah, na kung saan sabi nga po ng banal na kasulatan na talagang atin daw pong ihayag mga mahal ang mga gawa ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang wag daw nating kalimutan ang mga bagay na yan, hallelujah. Sabi nga po ng Mateo 24, talatang 14, ipangaral ang ebanghelyong ito sa kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa kung magkagay darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sabi nga rin po minamahal, talagang sabi nga ng Hebreo 13:15, na sa pamagitan niyan ay paghandog tayong palagi na mga hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatubid bagay ang mga bunga ng mga labi na naghahayag sa kanyang pangalan. Ito'y paghahayag ng mga ginawang kamangha-mangha ng ating dakilang Diyos, ng ating pinakamamahal na Panginoon buhat nung tayo makakilala, minamahal, grabing mga himala, minamahal. Sa ating mga minamahal na webcast viewers, ito po yung mga personal na karanasan ng lahat ng mga Kristiyano na kung saan dati-dati napakagulo ng buhay. Dati-dati talagang napakaraming karamdaman, hallelujah. Hindi ba alam kung saan susuling sa grabing kahirapan, kirot na nararamdaman, hallelujah. Maging sa mga talagang di malaman kung saan na lamang mangungutang para may pampagamot ang karamdaman. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad, hallelujah. Dahil tayo, hallelujah, nakakilala sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga webcast viewers, hallelujah, makinig po kayo ng mainam, hallelujah. At kung talagang nandyan man mahal, talagang kung inyong talagang mamarapati man mahal, talagang kayo dumalo na po sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon na malapit po sa inyo. Saan man kayong lugar, dahil ang gawain ng Jesus Miracle Crusade na talagang nasa loob at labas ng bansa na po, mahal, talagang napakarami na po nito man mahal. Talagang pagkakataon nyo na po upang makilala ang ating buhay na Diyos at makikita nyo ang mga kamangha-mangha, mga gawa ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At maging sa mga minamahal na kababayan, hallelujah, na mga nanonood, hallelujah, maging nakakarinig, hallelujah. Talagang sabi nga po ng banal na kasulatan, maging sa inyong mga pananampalatayang kinalalagyan. Kung ang mga tandang nangyayaring ito, minamahal, ay hindi nangyayari sa inyo, lumabas na kayo dyan sa kinalalagyan nyo, hallelujah. Dahil makikita nyo dito, buhay ang Diyos namin pinaglilingkuran, hallelujah. Dahil sabi ng banal na kasulatan dito sa Marcos 16, ang bersikulo po ay 16 hanggang 18. Ganito pong sinasabi, ang sumasampalataya at mabautismohan ay maliligtas. Dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila ay magsisihawak ng mga ahas. At kung magsiinom man sila ng mga bagay na nakamamatay, sa anumang paraan ay hindi makasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga bisita, hallelujah. Ito'y nangyayari po sa gawain ito, hallelujah. At hindi lang isa, dalawa, hallelujah, talagang magsasawa kayo sa pakikinig. Dahil lahat ng mga anak ng Diyos ay nakaranas ng grabing pagpapalang ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya amin na pong sinasabi sa aming mga minamahal na kababayan, kung hindi nangyayari mga bagay nito sa inyo, lumabas na kayo dyan, walang buhay na Diyos dyan. Dito sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah, International Ministry, buhay na buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, kung meron naman po tayong mga bisita, hallelujah, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po na ang inyong pagparito ay hindi po ito disgrasya, bagkus ito'y grasyang nagmumula sa Diyos.
Ang Diyos ang nagparito sa inyo upang kayo pagpalain at upang inyong makita ang kanyang kamangamangang gawa. Hallelujah, upang kayo iligtas ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na rin po pagtatagal minamahal, atin na pong tinatawagan mga magbabahagi ng pinagpalang kapatid na magpabahagi ng kanang buhay ng patotoo. Hallelujah. At sila po yung maganda na rin po minamahal. At talagang manalangin po sa ating buhay na Diyos. Hallelujah. Ating ang pinagpalang anim, minamahal. At ang una po ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Pangalawa po ang ating beloved sister, Ate Divine Grace Near. Amen, praise the Lord. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Ronnie Batumen Mahal, Ronnie Wakino. Amen, praise the Lord. Ronnie Wakino o Noni. Noni po, Noni. Ronnie, amen, praise the Lord. Beloved brother Ronnie Wakino. Ang pangapat po, ang ating beloved sister Corazon Soto. Ang panglima po, ang ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At ang pang-anim po, ang ating beloved sister Susan Nodado. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po, mga anim na Kristiyanong mapapalad po na magbabahagi ng grabing pasasalamat nila sa dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na sila yung lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal, atin na pong binibigay po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother, elder, beloved brother Saldi de Guzman. At sundan po siya ng ating beloved Ate Divine Grace niya. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Doble paggalang respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, pinapabot ko po na magandang tanghali na po. Mga minamahal. Dating mga pastoral workers po, mga minamahal sa pangasiwa po natin, beloved Ordel, Richard Kuya Buguinier, at ang kanyang beloved daughter na kanyang anak po, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ganoon din po sa ating mga viewers po sa Facebook at YouTube po, mga minamahal. Magandang tanghali na po sa ating lahat, mga minamahal. Ganoon din po sa mga bisita. Nais ko pong pasalamatan, itaas ang banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung paano po ako nakakilala, kung bakit po ako narito, mga minamahal, sa gawain ito. Sapagkat sa ganang akin, mga minamahal, yung nagisnan po natin, mga minamahal, wala po talaga makapag-iwalay po sa atin, mga minamahal. Kung ano po yung namulatan natin, yun na po hanggang sa ikamamatay natin. Ngunit nagkamali po ako, mga minamahal, sa dami ng aking karamdaman, mga minamahal. Na 17 years na tinaglay ko po, mga minamahal. Umasa po ako sa mga doktor, mga minamahal. Maraming doktor, mga minamahal. Hindi ako mapagaling ng mga doktor, mga minamahal. Sila mismo ang nagsabi, yung aking karamdaman, yung naglaki na aking puso, na may asma po ako, mga minamahal, ako po sa mabigat na trabaho ko sa bundok, mga minamahal. Sila mismo nagsasabi na wala pong kagalingan, mga minamahal. Hinanap ko sa mga albularyo, sapat naniniwala po ako, mga minamahal, itong mga albularyo, yung mga ermitanyo, mga kulto. Ang alam ko talaga, mga minamahal, sila ang ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, sabakat naniniwala po sa kapangyarihan ng Diyos na walang imposible, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal, na lumalaki una sa lahat. Yung umpisa ng aking karamdaman, lumalaki po yung aking puso, mga minamahal. At sa kabataan kalakasan ko, 16 years old ko po, umakyat na po ako ng bundok, mga minamahal, hanggang sa mag-retired na rin po ako, mga minamahal. Yung po, lagi po ako nagpapa-hospital dahil lumalala, hanggang sa magkaroon po ng komplikasyon, nagkaroon po ako ng asthma, nagkaroon po ako ng eksema po sa kaliwat kanan na aking pa sa bukong-bukong po sa baba. 2 klase po ang uod ang kumakain yan. Pananakit ng ulo, mga minamahal, hindi po mawala sa akin. Pinahirapan po ako ng maraming albularyo sa karamdaman kong ito, mga minamahal, maging sa mga kulto. Kung makikita niyo po itong sentido ko po, maiiwan ng bleed po yan, mga minamahal, sapagkat hindi nga po nila maalis yung pananakit ng aking ulo.
Napakahirap po ng may pasma mga minamahal sapagkat umakyat po hanggang ulo ko mga minamahal. Doon na po yun, naglalagas na po yung aking buhok mga minamahal, lagi masakit mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, 1970, hindi mo nga nagkakamali, 1978. Isang gabi mga minamahal, galing po ako sa patay upang, alam niyo, tayo po mga yung nagisna natin, hindi naman talaga yung patay ang pinupunta natin doon, kundi yung pagsusugal. Hanggang naramdaman ko po na nahirapan akong huminga kasabay nung lumalaki po yung aking puso. Dahil kung lumalaki po yung aking puso, talaga po nagdidilim aking paningin, matutumba po ako. Parang sasabog ang ulo ko mga minamahal. At doon po naghirap po ako magdamag. Ang sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin. Mahal na Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin. Yun po ang aking sinasabi mga minamahal. At doon po nagkaroon po ako mga minamahal ng panaginip. Ang panaginip ko, mga minamahal, mayroon isang mukha na nakatitig sa akin. Maamong mukha at nagliwanag ng katulad ng sikat ng araw. At yung liwanag na yun, siya po yung bumalot sa bukong katawan, mga minamahal. At ako po'y gumaling sa aking panaginip. Nais ko muli managinip, mga minamahal. Yung panaginip na nagpagaling sa aking karamdaman 1978 po, kung hindi po ako nagkakamali. Hindi na po naulit yun hanggang sa umuwi po ako dito sa Pangasinan 1993 na punong-puno po ng karamdaman, mga minamahal. Yung mga karamdaman ko po na nabanggit ko, mga minamahal, lumalala ito, mga minamahal. At nagdagdagan pa po, mga minamahal, nagbabawas na rin po ako ng dugo. Dahil nga po nais ko mabuhay, wala po kong alam na trabaho ko, mga minamahal, kundi yung pinanggalingan ko sa minahan, mga minamahal. At doon po natuto po ako magtanim, magbuhat na sinasarili ko po yung kaban-kaban ng bigas, dinadala ko po yan, wala po akong katulong, mga minamahal. Talaga po nilalagay ko sa balikat yan hanggang dumigay po yung aking, dito po mga minamahal, sumakit yung aking tiyan, nagbawas po ako ng masaganang dugo, wala na pong tigil. Napunta po ako dyan, mga minamahal, sa Nasarit po, mga minamahal, kaso hindi po nila mapagaling na natili po yun, mga minamahal. Ang hinanap ko na naman mga albularyo, punta po kami dyan sa Manawag, mga minamahal. Dahil yung paa ko, mga minamahal, talaga pong butas-butas po yan. Dalawang klaseng uod ang kumakain. Ginagamit ko po kung lumalala ito, yung tuhod ko. Nung sa minana ko, hanggang dito po, ganun po yun, mga minamahal. Dalawang klaseng uod, yung kuto-kuto, mga minamahal, tsaka kulay dilaw na lastiko, yung po yung kumakain doon sa lamad hanggang doon sa buto, mga minamahal. Makikita nyo po, bilog na bilog po yung paakong yan, namamaga, nagnanaknak. Wala pong makapagpagaling. Kung pag-uusapan po natin, mga minamahal, isang minibus, mga minamahal, na albularyo, kasya po yung pinuntahan ko sapagkat lahat po ng albularyo doon sa Sambales hanggang dito, mga minamahal, hanggang sa Binalunan, isang buwan pa ako nakumpain doon sa magaling na albularyo, mga minamahal. Hindi pa ako mapagaling, mga minamahal, hanggang nga po lumala na po, mga minamahal. Ngunit sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, hindi na po nakatayo na lang po, ganito kataas po yung ko na iginaganyan ko na lang po, dinidiin ko yung aking kamay, yung aking paa, inaangat ko na lang po, mga minamahal. Araw-gabi, hindi na po ako makahiga, hindi na po ako makaupo. Mga minamahal, naliligo po ako sa sarili kong pawis, kahit malamig ang panahon sapagkat February po nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hindi na po tumatalab yung mga dating pang-relieve sa akin ng mga para sa asma ko, mga minamahal. Wala na po, mga minamahal, hindi na po tumatalab, mga minamahal. Ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pagbungat po sa akin ng TV, mga minamahal, malalim po ang gabi. May gabing gawain po tayo noon at bumungat po yung banal na gawain po natin, Jesus Miracle Crusade International Ministry. At doon po, mga minamahal, sari-saring patutuo, mga minamahal, na aking napakinggan na at ako bin nagkaroon ng pananampalataya na mayroong palang Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Paano po ako napunta dito, mga minamahal? Hindi ko alam na may gawain po dito sa Bonifacio, mga minamahal. Isang taga-Bagyo po ang sumulat sa akin, ang sabi niya, kapatid, mayroong gawain dyan sa San Carlos, sabi niya, sa Bonifacio. Pumunta po ako doon ng Sabado, mga minamahal. Bigyan na po akong kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hirap na hirap pa rin po ako, nakalakad ako, nakapunta po ako. Ang sabi ng ating minamahal na manggagawa bukas sa Sipnas, sabi niya, dahil marami tayo, hindi tayo kasya dito doon sa Sipnas ang gawain natin. Isinama ko po yung aking mag-ina, mga minamahal. Andun po, mga minamahal, unang pagdalo namin, mga minamahal, na disgrasya po yung aking anak.
Kaumpisa pa lang ng Joyful Song, mga minamahal, andoon nabangga ng jeep yung aking anak. Nabasag po yung kanyang noo, hanggang dito sa kanyang mukha, nang itim yung kanyang mata, mga minamahal. Bilog na bilog po yung kanyang ulo. Yung po yung unang pagdalo namin, mga minamahal, na pagsubok kaagad sa amin, mga minamahal. At sinundan ko po, mga minamahal, doon sa Bulingit, mga minamahal. At doon po sari-sari, mga minamahal, mula sa mga gumagamot naroon. Kaya daw nangyari yung sa aking anak, mga minamahal, dahil lumipat daw po ako dito. Kaya pinapabalik nila ako, mga minamahal. Pinantahan po ng minamahal na mga gaw, tinilians po nila ng pinuntahan po na umaga hapon, bumalik po sila, tinilians po nila, mga minamahal. Sila po yung nagpatutot, nagkaroon ako ng pananampalataya at nilabas ko kaagad yung aking anak na hindi pa dapat ilabas. Yung po, nung tumalima po ako, mga minamahal, doon po unang himala ang ginawa ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo, yung aking anak, mga minamahal, na disgrasya, pinagaling po kaagad ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nagpatuloy po ako, mga minamahal, sapagkat may kagalakan sa aking puso man nag-uudyok na magpatuloy po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagpatuloy po ako, mga minamahal. Kaumpisa pa lang, mga minamahal, yung aking panaginip 1978, 1995 nakilala ko po ang mahal na Panginoon. 1993 na nauwi po kami dito. 1995 na panaginip ako uli, mga minamahal. May mukha na nakatitig sa akin na napakaamo at nagliwanag katulad ng sikat ng araw. At ang yung liwanag na yung bumalat po sa akin, mga minamahal. Nung ako po, mga minamahal, ay tumanggap sa mahal na Panginoon, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan. Yung panaginip ko yung nagkaroon ng katotohanan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, yung karamdaman kong hindi mapagaling ng mga doktor, ng maraming albularyo. Nung isinigawa ko po yun, mga minamahal. Mayroon instant na pinagaling ng mahal na Panginoon. Mayroong gradual na pinagaling ng mahal na Panginoon sa patuloy ko na pagdalo. Lubos akong pinagaling ng mahal. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Dapat 1995, wala na po si Brother Saldi. Ngunit narito, anong taon na ngayon, mga minamahal. Nagtatamasa ako ng kadakilang. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kung makita nyo lang po yung pako, mga minamahal, bulok na po ito, mga minamahal. Ang daming albularyo, ang daming gamot na ginamit ko. Butas-butas po yan, mga minamahal. Ang sabi niya, tapalan mo daw ng karni ng baka at yung mga uod na pupunta doon sa karni ng baka, mga minamahal. Alam niyo, ang grabing kati po ito, mga minamahal. Pag kinakamot ko po ito, mga minamahal, di bali nang humiwala yung aking laman, yung laman na sariwa, mga minamahal. Pag kinamot ko po ito ng aking usuklay, mga minamahal, itong aking kuko, suklay, mga minamahal. Wala, mga minamahal. Talaga po nauubos yung laman pag kinakamot ko pa ng suklay. Grabing kati, mga minamahal. Alam niyo po ang ginagawa ko, mga minamahal. Papakulo po ako ng tubig, mga minamahal. Kailangan po nakasalang sa apoy. Kumukulo po yung tatabsaw ko po yung malinis na damit. Pagkaahon, itatapal ko kagad sa kaliwat kanan na aking paa na inuud, mga minamahal, at doon po napapawi, mga minamahal, ang kati. Yung alam, pag wala na yung init, mga minamahal, bumabalik, mga minamahal. Ganyan po kahirap, mga minamahal, ang dinanas ko, mga minamahal. Yung pananakit ng aking ulo, mga minamahal, sa kabataan ko, kahit marami akong karamdamang ginagawa ko noon. Yung isang bilog nilalagay ko, mga minamahal, doon sa kasirula, mga minamahal, inaapuyan ko po yung pinapakulo ko at nagsusuot po ako, mga minamahal, dahil sabi na nakuha ko daw, mga minamahal, pananakit ng ulo ko sa pag-inom ng alak. Kasi kung nakainom po ako, kung saan po ako natutulog, mga minamahal, wala din, mga minamahal, hanggang maubos yung alak, mga minamahal, wala, mga minamahal, naubos na lahat yung aking pawis. Andun pa rin yung pananakit ng aking ulo, andun pa rin yung aking paghihirap. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Amen. Praise the Ako'y Lord. kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Right. Amen. Kaya po ako nagpatuloy, galak na galak, mga minamahal. Oo, galak na galak ako, mga minamahal. Habang napapakinggan ko, mga minamahal, ang pangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang daming himala ang ginagawa ng mahal na Panginoon. Kung paano yung mga hayop pinapagaling na mahal na Panginoon. Kako, tao pa kaya, natuto ako Right, umayo, amen. ng Praise the umayo, Lord. mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Ito patuto ko po, mga minamahal.
Yung aming manok na malaki po, mga yun po yung nagbi-breed, mga minamahal. Nasudyong po, namatay. Lahat namatay po, mga minamahal. Ewan ko ba, may nagudyok sa akin, kinuha ko, patay po yun. Sabi ko, ilagay niyo sa tiklis ka ko, huwag niyong itatabon dahil mag-aalay ako ng pag-ayuno. 3 days mag-aalay po ako ng pag-ayuno. Inilagay ko po mga minamahal sa tiklis. Umaga po, hapon tinignan ko, nilalanggam. Patay talaga yung manok, mga minamahal. Kinabukasan, mag-aalay ako ng pag-ayuno. Tinignan ko yung manok, ginilalanggam, pinapagpag ko yung kanyang muka. Sabi ko, bubuhayin na mahal na Panginoon, yung manok na yan. Alam niyo po, katapos ko mag-ayuno mga minamahal ng 3 days, hindi ko talaga ipinatabon yun, mga minamahal. Nakita ko po sa pangitain yung manok kumakain sa kulungan, mga minamahal. Alam niyo po yung manok, pag uwi ko, pagkatapos ko mag-ayuno ng 3 beses, yung manok andoon sa kulungan, kumakain siya. Praise Patay the yung Lord. manok, Hallelujah, hallelujah. mga minamahal, pinuhay ng malapit. Tao pa kaya, mga minamahal. Right, amen. Nag-alaga ako ng 2 baboy, mga minamahal. Nagkaroon ng grabe mga minamahal na sakit doon sa amin. Yung magagaling dati nagbababoy, mga minamahal. Wala silang magawa dahil hindi birong sakit dumaan po doon. Makita niyo po, tuwan-tuwa yung mga bumibili, hinihila nila mga 500 lang ang lalaking baboy, pati yung mahal na baboy doon sa kapitbahay na, dahil kung mga anak, napakaraming anak, bininta rin ng 500 lang. Yung aking baboy, andun na, mga minamahal. Kanya na, kapalpasay, wala na, hindi na kumikilos. Mga mata na lang, kunting hininga, mga minamahal. Nakita nilang himala sa aming mga kapitbahay, mga minamahal. Wala na po, nakabukas na po, mga minamahal. Tapos ko po magpuri na umaga, sa pangalan ni Jesus, gumaling kayo. Sa pangalan ni Jesus, gumaling, lumakas kayo. Galing ako ng gawain, nakabukas na po, mga minamahal. Pagdating ko na naman sa pangalan ni Jesus, gumaling kayo. Pagpupuri ng umaga, sa pangalan ni Jesus, gumaling kayo, mga minamahal. Isang madaling araw, pagkatas ko magpuri, mga minamahal. Alam niyo po, sumalubong sa akin. 2 baboy, mga minamahal, na nagwawala dun sa kulungan, humingi ng pagkain. Yung baboy, mga minamahal, binuhay ng malapay ng tao pa kaya, mga minamahal. Kaya sa inyo po na nakarinig kahit sino Praise dito, the Lord, mga hallelujah. minamahal, kung nangayop, binubuhay ng malapay, tayo na espesyal na ginawa ng malapay ng mga tao. Yung kayo'y magpapakumbaba, makikita nyo ang dakilang kapag at pag-ibig ng ating pinakamamahal. Right, amen. Napakarami mga minamahal na himala na malapay noon. Yan si Lia, patutuko po. Dinala nila sa ospital, hindi mapagaling. Mga albularyo, hindi mapagaling. Medyo nag-iwalay po kami ng aking malasawa, mga minamahal. Alam niyo po kasi noon, talaga yung huli supper po natin ito, banal na hapunan, talaga po na-practice na po natin na 3 araw po talaga na nag-ayuno tayo. Absolute po yan yung mga pag-ayuno na ginagawa po natin. Kada buwan po talaga andun po gagawain, gano'n. Talaga pong walang inom, walang pagkain. Kainitan natin sa malapay unang pag-ibig natin, naging baliwala yung mga pigating yan, kahirapan na yan, mga minamahal. Naging kagalakan natin mag-alay ng pag-ayuno. Punta dito, mga minamahal, yung nanay ni Risley, mga minamahal. Ang sabi niya, kung gusto mong makita pang buhay yung anak mo, yan si Elia, pumunta ka dito. Ako sa aking mahal na kapatid, anong magagawa ko? Kung patuloy ako mag-aayuno, aabutin ng mapagpalang kamay yung anak kong si Lia pagagalingin. Ako, mga minamahal, dumapit ako sa ating beloved Ordinary Priest, sinabi ko, sabi niya, sige, pumunta ka. Patuloy ka mag-ayuno, puntahan mo. Pinuntahan ko po, mga minamahal. Pagdating ko doon, andun na si Lia. Talagang wala na pong pag-asa. Nalangin, inilihan, dinala namin. Kaya Biyernes po yung pag-alis ko, mga minan. Dinala namin sa Kabanatuan, ipinaalihans po namin. Wala din, hindi gumaling. Nagbitaw ako ng pananampalataya ko, banal na hapunan sa Sangkalos. Iiwanan ko yan si Elia, kako nakahiga po yan, iiwanan ko yan pagkatapos ng gawain, pagagalingin na mahalapay noon. Lumuwas po ako ng Sabado na, mga minamahal. Pagdating kinamaganan dyan, nagsusumamo po ako, umiiyak sa malapay noon. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal. Nag-text po, mga minamahal. Ang sabi doon sa text, mga minamahal, yung anak mo, sabi niya, naroon na sa baba ng bahay, parang nagdahilan lang, naglalaro na. Ang sabi ng aking doon sa text, mga minamahal, ganyan kung magtiwala pa tayo sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ay grabe pong talagang buhay ang ating pinakamamahal. Uli na lang po, mga minamahal.
Alam niyo ba yung anak ni Ana? 3 to 4 months po yan, nagkaroon po ng pneumonia yan. Grabe po yung pneumonia niya. Tinanggihan po dyan sa dyan sa Milagrosa, dinala po dito po sa hospital, dito sa itong private hospital. Dito po sa kabila po, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, talaga pong malala po yung karamdaman ng aking apo na yan. Ang sabi ko kay Ana, Ana, ako, wala nang pag-asa yung anak mo, tignan mo. Kasi 2 beses pinunta, batang-bata, kasisilang palang pinainom mga minamahal ng kalamansi. Alam niyo po nangyari, doon sa kanyang bituka, kumulubot, mga minamahal. Yung nagbabawas na yung bata, mga minamahal. Titignan ko yung bituka niya, yung nilalabas. Dahil yung nilalabas niya, mga bituka na nababalot ng dugo. Hindi na po kumikilos. Ako sa kanya, mag-alay tayo ng pag-aayon kung gusto pa mabuhay yung anak mo. Nag-aalay po kami ng pag-aayon ng 3 araw. Pagkatapos linggo, pagkatapos ng ayon, pumunta po kami doon, mga minamahal. Naroon na po, mga minamahal, yung balai, mga minamahal. Andun na yung aking mga manugang, andun na yung mga anak ko. Ang sabi nung aking balay, nagkaroon pa ako ng apo, ganyan pa. Sabi niya, mga minamahal, umiiyak, mga minamahal. Ang sabi ko sa kanila, narito ka ko, manalangin tayo. Nanalangin po kami, mga minamahal. Sa pangkalatang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ipinanalangin po namin, mga minamahal, yung batang yung gustong operahan ng doktor, mga minamahal. Mamatay na operahan mo, anong mangyayari doon sa 3 to 4 months na edad ng bata, mga minamahal. Tapos na panalangin. Ang sabi ko sa kanila, lahat tayo dito isipin natin, pinagaling na ng mahal na Panginoon. Ako yung si Gian. Alam niyo po, pagdating ng gabi, medyo malalim ng gabi, yung aking mahal asawa, tumawag siya, magpapaalam na. Si mamatay, papaalam na siya, tumitirik. Ilang bis nang tumirik, ibinababa po yung kanyang mata. Hindi ka ako. Pinagaling na siya ng mahal na Panginoon. Saglit lang, mga minamahal, muli tumawag siya, mga minamahal. Ang sabi niya, bigla, sabi niya, lumakas, pinadudo ko. Sabi niya, aras maubos yung dudo. Sabi niya, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Dati-rati, ang binabawas niya, dugo, mga minamahal. Noon nagbawas siya, wala nang dugo, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, Ang hallelujah. oras na yon, mga minamahal, totally na pinagaling ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kinabukasan, mga minamahal, pwede na, naglararo ng bata, pwede nang ilabas, nagtaka yung doktor. Sabi niya, effective ang panalangin niyo. Yung doktor, sumampalataya, mga minamahal, nagtinanong yung gawain natin dito, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang mahal na Panginoon. Kung Right, tayo amen. may magtito, napakarami, mga minamahal, patay binubuhay ng mahal na Panginoon. Amen. Ang dami, mga minamahal. Buhay talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sino, Man, mga praise the Lord. minamahal, Hallelujah. hindi magpatuloy sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga dumating ako sa edad na ito, dinagdagan ng aking buhay. 1995 dapat wala na pa ako. Ngayon 2023-24 na po, mga minamahal. Narito pa rin po. Nagpapatutuo ng dakilang kahulugan Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sisinigaw ko na buhay ang Diyos, mga Right, minamahal. amen. Salamat po sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na tinatanggap namin sa mahal na Panginoon, higit sa lahat. Ang pagpapalang espiritual at lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, na sila ang ginamit upang makakilala tayo sa katotohanan ng minamahal. Upang magkamit ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya salamat ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpapasalamat, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tignan niyo, mahal. Grabing himala. Grabing mga pagpapala, mahal. Hallelujah. Talagang mga pagkakataon na talagang halos mamamatay na. Hallelujah. Maging ang kanilang mga apo, mahal. Talagang imagine. Hallelujah. Talagang halos mamamatay na. Ngunit ang patuloy na magtitiwala sa ating dakilang Diyos kailanman ay hinding-hindi mapapahiya. Hallelujah.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging ang ating beloved Kuya Sal, di man mahal. Dati man mahal. Nagkaroon ng cancer of the throat yan man mahal. Nagkaroon na siya ng mga lymph nodes man mahal. Stage 4 cancer of the throat man mahal. Ngunit tingnan nyo, patutuong buhay na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Bigyan ng kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Kaya sa ating mga minamahal na mga webcast viewers, wala pong binabayaran dito. Lahat ng mga nangyari niyan ay pawang gawa ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At special announcement po mahal, mangyari lamang po mahal kung sino man sa ating mahal ang nakapulot ng 400 pesos dahil yung ating inutusan po ng ating beloved early preacher na may pupuntahan po mahal ay nahulog nila yung 400 pesos. Kaya mangyari po lamang kung sino po ang nakapulot, mangyari po kahit ibigay lamang po sa ating beloved sister information kay Ate Vines po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, minsan pa po tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin, Upang ko'y iyong marinig, lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo, aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal at tayo makasabay sa makalangit na awitin na nadadalhin ng ating beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adult choir. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti mo sa aming buhay, O Diyos. Hallelujah. Ginamit mo pa ba yan? Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hindi nagkakait ng mga mabubuting bagay. Lalo na ang dakilang presensya manimahal. Patuloy na iginagawad po sa atin. Hallelujah. Tayo laging sinasamahan ng dakilang Diyos. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy na po manmahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo.
Hallelujah. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved sister, ating beloved Ate Vine Grace Near. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Ronnie Joaquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Ganun Lord. din po Hallelujah. ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa inyo po, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man o mga datihan. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. hallelujah. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kagaya nga po nung na-testify ko last Sunday and last Friday po, talagang kahabagan ng mahal na Panginoon, pinagpala po ang inyong abang lingkod na talagang dinagdagan po muli ng mahal na Panginoon ng panibagong taon ng Praise ating the Lord. buhay. Hallelujah, hallelujah. Talagang mga minamahal, pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon dahil talagang kung iisipin ko po mga minamahal, talagang isa po ako sa talagang masasabi kong miracle baby dahil alam niyo po mga minamahal, before pa po ako naipanganak, 4 na beses na po nakuna ng aking beloved mother, and talagang kung sa science mga minamahal, talagang 3 beses pa lang mga minamahal na naraspa ka, talagang medyo 50-50 or 60-40 na yung chance na magkaanak po. Ngunit talagang sabi nga po, talagang dito sa pinaglilingkuran natin, dito sa Jesus Miracle Crusade, walang Kristiyanong baog at pinatunayan Amen. po yun ng mahal na Panginoon dahil after 29 years, mga minamahal, naririto po ang inyong abang lingkod sa inyong harapan. Talagang pinagpalang lubusan ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Ganon din po mga minamahal, nais ko pong pasalamatan sa mahal na Panginoon dahil talagang bagamat hindi man po ako karapat-dapat, ngunit talagang dahil po sa habag ng mahal na Panginoon, talagang patuloy po niya akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Alam niyo po mga minamahal, sa mga hindi pa po nakarinig ng aking testimony na ito, talagang inyong abang lingkod, year 2012 mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, ang inyong abang lingkod po ay nai-assign sa dako ng Coron, Palawan. So, isa po kami dun sa mga first batch na nakapag-crusade, nung nakapag-crusade tayo dahil outreach po natin noon yan mga minamahal. At so, kasama po inyong abang lingkod sa first batch. Alam niyo po mga minamahal, grabe intense po yung practice namin noon. Talagang Thursday, magmula po Lunes, ang pahinga lang po namin noon ay banal na gawain. Ngunit syempre banal na gawain, umaawit ka pa rin po. So, alam niyo po mga minamahal, umulan, umaraw, nagsa-sounding, nagfa-fasting kami mga minamahal that time. Dahil yun yung first crusade natin doon. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko po, yung Coron, Palawan na yan, mga minamahal, talagang napakaraming Christian community na rin po dyan. So, talagang medyo grabe po yung battle dahil may makikipag-argue pa po sa inyo, may makikipag-debate. Ngunit sabi nga natin, hindi tayo dapat makipag-debate dahil ang dala-dala naman natin ay salita ng mahal na Panginoon at parawang katotohanan. So, alam niyo po mga minamahal, nagpuhunan po kami ng fasting at ng puri, mga minamahal. Hanggat sa dumating Sunday, mga minamahal, ang inyong 2 days crusade po yun, mga minamahal. Saturday po, so talagang after ng crusade ng first day, talagang pinagpala ng mahal na Panginoon dahil yung first day ng crusade, mga minamahal, meron po dong isang may breast cancer na kapatid natin. Alam niyo po mga minamahal, umikot na po siya sa buong Coron, sa buong Puerto Princesa, mga minamahal. Tinanggihan na po siya ng doktor. Ngunit nung dumalo po siya sa Jesus Miracle Crusade, first day pa lamang po ng ating banal na gawain, yung breast cancer, stage 4 na breast cancer ng ating mahal na kapatid, pumutok po ito at pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. So sabi ko, grabing himala ng mahal na Panginoon. Second day, mga minamahal, talagang pinagpala pong inyong abang lingkod dahil sabi ko nga po kanina, hindi po ako karapat-dapat dahil kung iisipin ko, mga minamahal, isa po ako sa may mga boses palaka. Ngunit talagang dahil po sa kahabagan ng mahal na Panginoon na pagkalooban po na pagkakataon na maawitan ko siya that time, mga minamahal. So, na-assign po inyong abang lingkod na makapag-solo that time. Alam niyo po, ang kinakakaba ko, mga minamahal, dahil for the longest time, wala pong boses ang inyong abang lingkod. As in, bawat buka ko ng bibig, mga minamahal, walang lumalabas na tinig. Alam niyo po, mga minamahal, medyo mataas pa po yung nai-assign na kanta sa akin nung nabubuhay pa po ang ating beloved Ate Les. So sabi ko,
Pagdating po nun, first solemn mga minamahal. So grabe pinagpala na po ng mahalapay nun. Ako po yung magsusolo ng second solemn. Wala po talagang lumalabas. The Lord's Prayer pa lang mga minamahal. Talagang nagpipray na ako, mahalapay nun. Alam ko walang imposible sa'yo. Ikaw ang nagkaloob ng tinig na to. Ikaw, alam ko sa kawalan ng boses ko dahil sa pagpupuri, alam kong ikaw rin po ang magbabalik. Alam niyo po mga minamahal, natapos yung The Lord's Prayer, natapos yung hanggang first solemn mga minamahal, wala pa rin pong lumalabas na boses. Sabi ko talagang grabe, habang nagpapasisi na po nun mga minamahal, talagang itinaas ko yung dalawang kamay ko. Sabi ko, mahalapay nun, wala po akong magagawa kung wala ka, kaya ikaw na po ang bahala. After ng rebuke mga minamahal, sinabayan ko po yung nagre-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name, demonyo ng pagkamalat, umalis ka sa pangalan ni Jesus. Hallelujah in Jesus' name. Nagulat ako mga minamahal, pag intro ng gitara mga minamahal, nakakanta po ang inyong abang lingkod, ibinalik ng Praise mahalapay the Lord. ng aking Hallelujah, tinig. hallelujah. Talaga sabi ko, salamat sa mahalapay nun, sa mga pagpapala na yan. Alam nyo rin po mga minamahal, dumarating din po sa akin yung time na talagang nung panahon na year 2018 mga minamahal, talagang nandyan na kinuha ng mahalapay noon ng aking beloved mother. Alam niyo po mga minamahal, kagaya ng karamihan sa atin, dumarating din po ako sa point na ang hirap ipalakpak ng aking kamay, ang hirap kumanta para sa mahal na Panginoon. Talagang minsan mag-question ka sa mahal na Panginoon, pero alam niyo po, talagang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon, hindi po ito sa pagtataas ng aking beloved Father dahil alam niyo po mga minamahal, kapag time na hindi na ako ganun kasigasig magpuri, talagang sasabihan ako ng aking beloved Father, anak, anong nangyayari? Bakit yung palakpak mo dati nandito sa taas, ngayon nandito na sa baba? Dati yung palakpak mo na nandito ka lang sa harap hanggang sa likod marinig, ngayon yung mga insekto hindi ka na marinig. Alam niyo po mga minamahal, talagang nagpapasalamat po ako sa mahalapay nun dahil yung journey natin sa paglilingkod sa mahalapay nun habang hinihintay natin yung kanyang pagbabalik, hindi po madali. Pero ang pinapasalamatan ko sa mahalapay nun, bagamat hindi madali, ngunit ang mahalapay nun ang patuloy na nagpapalakas sa ating mga pananampalataya. Bagamat Amen. Praise the minsan Lord. nagkukulang tayo mga minamahal, kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahalapay nun. Alam niyo po mga minamahal, maitestify ko rin po sa inyo. Talagang, kaya po sa ating mga beloved webcast viewers, wag po kayong makontento na nandiyan lang kayo sa mga tahanan ninyo dahil masasabi ko po, ibang-iba pagkasama ninyong nagpupuri sa mahalapay no ng mga beloved kapatiran. Amen. Alam niyo Praise po the kung Lord. bakit Hallelujah. mga minamahal, ang inyong ibang lingkod talagang na-try ko din po, nasubukan ko rin pong mag-ibang bansa. Dahil talagang pinagpala po ako ng mahalapay noon na nabigyan ng opportunity. Pagdating ko doon mga minamahal, akala ko po mayroon ng banal na gawain doon. Ngunit talagang wala pa po, kumbaga kami pa lang po sana yung magsa-start ng banal na gawain dyan po sa dako ng Brisbane, Australia. Alam niyo po mga minamahal, pagdating doon, talagang, nung nandun po ako sa bahay ng tita ko, wala po kaming ibang source kundi yung malaking television ng aking beloved tita na talagang nagsusubaybay lang po kami sa ating church services. Kaya talagang malaking pagpapala din po yung ating webcast, lalo na po sa mga nasa ibang bansa. Alam niyo po mga minamahal, na-try ko po dahil usually pag overnight natin mga minamahal, advance po kasi doon ng 2 oras. So yung aking beloved tita, doon po siya sa bahay ng aking pinsan. So ang nangyayari mga minamahal, ako lang po mag-isa na iiwan sa bahay. So, ano nangyayari mga minamahal? Tinutune in ko po yung webcast natin. Dati mga minamahal, sa totoo lang po, yung atang webcast hindi pa po ganun kaganda. Pero dahil sa pagpapala ng mahalapay nun, ngayon, kahabagan ng mahalapay nun, malinaw na po. Talagang Amen. naririnig Praise na the rin Lord. po ng Hallelujah. maayos. That time, mga minamahal, hindi pa po maayos. Talagang nakalagay po sa TV yun. Talagang, alam niyo po, overnight po, dahil yung overnight po nun ay 9 p.m. dito sa Pilipinas to 6 a.m. So, ang inyong abang lingkod, pagdating ng alas 7, dahil medyo maaga nga po doon, 7 pa lang po, nagpe-prepare na ako. Nandiyan naka-prepare po yung Bible ko, nakabihis pa po ako. Ngunit alam niyo po mga minamahal, hindi pa po natatapos yung congregational singing. Talagang nakakatulog po ako. Alam niyo po mga minamahal, na-try ko po yung pagkaharap kong ganyan. Pagdilat ko ng mata mga minamahal,
yes, I love you with the love of the Lord na po siya, mga minamahal. Tapos na yung gawain, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin. Ni isang patotoo, mga minamahal, wala po akong narinig. Kaya sabi ko, mga minamahal, sa sarili ko, naku, kung hahayaan ko yung sarili ko na talagang hindi ako makadala sa banal na gawain, habang patuloy ito, talagang manlalamig ako. Alam niyo po, mga minamahal, totoo nga po, dahil kapag hindi na kayo dumadalo ng Miyerkules, ng Biyernes, ng Linggo, andyan po yung gawa ng kaaway, medyo mahina po yung panangga natin. So alam niyo po, mga minamahal, ito po ay medyo public confession dahil dumating po ako sa point, mga minamahal, yung palda ko na sayad sa lupa, mga minamahal, dumating po ako sa point na tumataas na po yan. Meron po doon time na, mga minamahal. Ito po, hindi ko po ibinababa ang aking sarili. Nais ko lamang pong maging aral para sa ating lahat. Alam niyo po, mga minamahal, umaakyat na po yung palda ko hanggat sa kalahati na nung binti ko. Alam niyo po, mga minamahal, talagang sabi ko, dumating yung time na nagkaroon ng preaching dito na ang pagtatapat, hindi lamang po sa pagbibigay, pati sa pamumuhay sa labas ng pastoral house, dapat isinasagawa ng mga Kristiyano. Grabe yung conviction na ibinigay ng mahal na Panginoon sa inyong abang lingkod. So pagdating ng March, mga minamahal, nag-decide pong inyong abang lingkod, sabi ko, a-attend na ako ng ating church anniversary dito. Not knowing na that March, mga minamahal, may greater plan pa po pala ang mahal na Panginoon sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kung iisipin ko, napakalaki ng sahod doon sa ibang bansa. Ngunit, iba po kapag tinawag ka ng mahal na Panginoon, ibang-iba yung gawain natin dito sa Pilipinas, mga minamahal. Dahil Right, amen. kasama natin ang propeta, ang tunay na propeta ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa madaling salita, mga minamahal, pagdating ng March, umuwi po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil po pala kapag talagang tinawag ka ng mahal na Panginoon, hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon na mawalay sa Kanya. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na muli nakabalik po ako sa aking tungkulin dahil po sa kanyang kahabagan at talagang hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, nandyan yung talagang patuloy na reminder ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Ganon din po, mga minamahal, nais ko na rin pong pasalamatan sa mahal na Panginoon dahil sa mga nagmomotor, mga minamahal, alam natin na napakadelikado ng pagmomotor kahit na meron ka pang helmet. At dito rin po, mga minamahal, itinuro sa atin ng ating beloved pastor na bago tayo umalis sa ating mga tahanan, kahit na maiksing panalangin, huwag nating kakalimutan dahil para pag-ingatan tayo ng mahal na Panginoon. Alam nyo, mga minamahal, that time, nandito po ako noon, talagang nag-drive po kami. Kung makikita nyo po yung Mio na motor dito, yung kulay red, mga minamahal, yan po yung dinrive ng aking pinsan. Talagang pagdating po dito, mga minamahal, kahabagan naman po ng mahal na Panginoon, talagang kahabagan, hindi ko po itinataas yung aking sarili, nakapag-pray naman po inyong abang lingkod. Ngunit yung aking pinsan po, hindi ko po alam kung ano nangyari, nakalimutan po niyang mag-pray. Talagang nagmamadali na po siya. So, ayan, mga minamahal, pumunta na po kami dyan sa dako ng Dagupan. Alam niyo po, mga minamahal, dun sa boundary ng Dagupan, Binmali, mga minamahal, di ba may arko po doon, yung mga nagbibenta ng talaba sa gilid. Bago po kami dumating sa Argo, mga minamahal, ang bilis ng takbo namin, mga minamahal. Imagine, may mga sasakyan, nasa 80 kilometers per hour kami, mga minamahal, 80 to 100. So, alam niyo, mga minamahal, tuloy-tuloy kami. Yung aking pinsan, mga minamahal, nag-overtake po siya sa isang elf, not knowing na sa unahan, meron po palang biglang magkakat na isang pick-up, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa aking bag, ang tanging dala ko lamang po ay ang aking Biblia at ang ating makapangyarihang leaflets, mga minamahal. That time, mga minamahal, wala pong nabanggit ng inyong abang lingkod dahil napakabilis ng pangyayari, mga minamahal. Kung ikakanan ng aking pinsan, mababangga kami doon sa tricycle. Kung uunahan niya, malamang sa malamang magsasampukan yung pick-up at kami, mga minamahal, maaaring lasog-lasog na pong ang inyong abang lingkod, maging aking pinsan. Ngunit, sa ulit dalangin ng mahal na pastor, that time, mga minamahal, tinuruan po tayo na sa kagitna ng kagipitan, tawagin mo ang mahal na Panginoon. Kaya, that time, mga minamahal, wala kaming ibang nabagin kundi, Hallelujah in Jesus' name! Hallelujah in Jesus' name! Alam niyo po, mga minamahal, anong himala ng mahal na Panginoon? Yung motor, tumalsik po ang inyong abang lingkod. Umikot po ng 2 beses yung motor. Yung motor, mga minamahal, kung nakikita niyo yung camera na nandyan sa aking harapan, dito po ako tumilapon, mga minamahal, ang pinagpapasalamat at himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ni isang galos ang inyong abang lingkod, walang natamo.
Very Praise the clear, Lord. mga Hallelujah, minamahal, ni hallelujah. pilay, ni galos, walang natamo. Ngunit sabi nga po, kapag pinapaalalahanan ka ng mahal na Panginoon, mahal na mahal ka ng mahal na Panginoon. Right, amen. Dahil alam niyo po, yung aking pinsan, mga minamahal, nadaganan siya ng motor, nagkagasgas po siya dito, nagasgas pa yung dito niya, nagkapilay-pilay pa po siya, kaya sabi niya, sa susunod, hindi na natin uulitin na hindi manalangin talaga bago umalis. Kaya sabi ko, salamat sa mahal na Panginoon sa mga himalang yan, sa mga paalalang yan. Ganon din po mga minamahal, paulit-ulit ko pong pasasalamatan at ipapahayag sa inyo na talagang tunay na ang pagtatapat po ay susi ng pagpapala. Right, Alam amen. niyo po kung bakit mga minamahal, kami po mga minamahal na mga beloved workers, sa totoo lang po, hindi po namin ibinababa ang aming mga sarili. Ngunit gusto po namin patunayan sa inyo na ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay Diyos na mapagpala. Alam niyo po mga minamahal, before pa po mga minamahal, talagang tinuruan po ako ng aking beloved father, ng aking beloved mother na, anak, sa 50 pesos na natatanggap mo, itabi mo yung tithes and love offering mo dyan. Tinuruan po nila ako noon 20%. So nag-start po ako, elementary pa lang po, binibigyan ako ng baon. Hanggat sa graduate po ako ng kolehiyo, hanggat sa nagkatrabaho rin po ng abang lingkod. So ginawa ko po yan. Merong isang beses mga minamahal na, merong isang beloved brethren na, beloved isang preacher, dumating po dito, galing po siya ng Qatar, Doha, Qatar. Alam niyo po mga minamahal, nag-challenge po siya during preaching. Sabi niya, mga minamahal, subukan natin magtapat ng 50%. Dahil kami, mga minamahal, sabi niya, talagang walang-wala kami, mga janitor lang kami noon. Ngunit anong himala ng mahal na Panginoon, itinataas kami sa managerial position, talagang mahal, sa supervisor na kami itinataas ng mahal na Panginoon. So nung narinig ko po yan, sabi ko, grabe, mga nasa ibang bansa nga pinagpapala, ano pa kaya kami pag nagtapat? So, sinubukan ko po yan, mga minamahal. Sinubukan ko po yung 50% na pagtatapat. Alam niyo po, mga minamahal, alam ko po yung iniisip niyo. Sasabihin niyo, ano ba yan, Sister Vines? Napakalaki naman ng 50%. Pero alam niyo po, mga minamahal, grabe din po ang pagpapala ng mahal na Panginoon kapag talagang sumunod tayo. Alam niyo po kung bakit, mga minamahal, lately na lang po, yung iti-testify ko na lang po, hindi ko na iti-testify yung grabing himala ng mahal na Panginoon. Yung lately na lang po, talagang sa mga natatanggap naming blessing, mga minamahal, dahil every week, meron po kaming mga blessing. So, dahil nga po talagang tinuruan tayo ng mahal na pastor na ang pagtatapat ay susi ng pagpapala. So, bagamat sa aming mga natatanggap na weekly blessing, sinubukan ko rin po dyan. Talagang nagtatapat po ako. Isineseparate ko po ang para sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, year 2022, mga minamahal ko, 23, yung February na church anniversary, nakausap po namin ang ating beloved Tita Peach. Sabi ng aking beloved father, beloved Peach, magpapaalam yung inyong pamangkin. Talagang nagde-desire po siya kasi na magkaroon ng panibagong sasakyan. Dahil kung makikita nyo po, dito sa ating right side, yung sasakyan na maliit, yung kotse na maliit po dyan na kulay black, talagang pagpapala din po yan ng mahal na Panginoon na naipaalam din po namin sa ating beloved children. So, sabi po ng ating beloved Tita Peach, dahil medyo 6 years na yung sasakyan, medyo yung iba, medyo may konti-konting problema na, at gusto sana namin ng medyo mas malaki, sabi ng aking beloved father. So alam niyo po mga minamahal, sabi ng ating beloved Tita Peach, sabi niya, sige kuya, sige be, walang problema, basta may pagpapala, magpo-provide ang mahal na Panginoon. 2022 yun, mga minamahal. Alam niyo po, February nun, April, mga minamahal, bumili na po ng car cover yung aking beloved father. Talagang sabi niya, hindi anak, this year magkakaroon ka na ng sasakyan in Jesus' name, in Jesus' name. Alam niyo po, mga minamahal, sabi nga sa atin, likas sa tao yung minsan to see is to believe, na dapat hindi naman. Dahil dapat manampalataya muna tayo bago tayo magsalita ng kung ano. Alam niyo po, mga minamahal, ngumingiti lang po ako. Sabi ko, sige lang po, sige lang po. Sabi ko, kasi ako mga minamahal, after 1 year, nawalan na ako ng pag-asa. Ngunit ang aking beloved father, very hopeful po siya. Sabi niya, hindi, andyan na, nararamdaman ko na darating na yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Nagulat ako mga minamahal. Last year, mga minamahal, 2023, exactly 1 year mga minamahal. Pagkatapos ng puri dito sa pastoral house, mga minamahal, nagulat ako, out of nowhere, tumawag po yung tita ko dyan sa dako ng Pampanga. Sabi niya, Divine, naghahanap ka pa ba ng sasakyan? Sabi niya, sabi ko,
nakabili ka na ba? Hindi pa po, tita. Bakit po? Sabi ko, o sige, pumunta ka dito sa Pampanga. Yung sasakyan na gamit ko, wala pang 1 taon sa'yo na. Sabi ko, kay purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sabi nga po ng lahat ng nagte-testify, lahat ng nag-exhort ng giving, lahat ng mga material na bagay na yan, bonus na lang po yun mga minamahal. Pero sa ating mga beloved baguhan, subukan niyo po. Subukan niyo po, hindi yung mga sobra lang na natatanggap natin. Subukan niyo po yung itinuturo ng ating mahal na pastor dito. Pagpapalain din kayo ng mahal na Panginoon kung gaano kami nagpala. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ng yan. Alam niyo rin po mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil bawat testimony ko, ito po lagi kong binabanggit dahil totoo po. Talagang alam niyo po mga minamahal, talagang yung challenge sa ating mga Kristiyano in the last days, talagang hindi po biro mga minamahal. Sabi nga po, isi-shake yung ating pananampalataya. At alam niyo po mga minamahal, hindi man po ako exempted doon dahil talagang tao lang din po ako. Minsan nakakaramdam ng mga kalungkutan, nakakaramdam ng mga konting pighati. Ngunit alam niyo po, ang pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon, talagang magpuri ka lamang po, dumalo ka lamang po Miyerkules, Biyernes at Linggo. Alam niyo po yung pagpupuri na hindi, nasubukan ko po mga minamahal yung magpuri dahil for compliance lang mga minamahal. Pero talagang walang pagpapala. Sinubukan ko mga minamahal yung habang nagpupuri, talagang tumutulo yung lahat ng pawis, lahat ng luha ibinibigay mo sa mahal na Panginoon. Grabeng pagpapala ng mahal na Panginoon. Talagang alam niyo po mga minamahal, kung iisipin ko, pag magko-consult ka sa psychiatrist, mga minamahal, pinakamababa na magagastos mo, 30,000. Kung may senior discount ka or student discount, 20,000, 10,000. Ngunit yung ating pinaglilingkuran na Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade, higit pa sa mga psychiatrist na yan, mga minamahal. Amen. At Praise yung the Lord. comfort, yung kanyang banal na presensya, mga minamahal, talagang pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil talagang totoo, ang layo natin sa mahal na Panginoon ay talagang sa tuhod lamang po mga minamahal. Isang luhod lang po natin mga minamahal, mababagbag na po ang puso ng mahal na Panginoon. Talagang pagpapalain na tayo. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ang lahat-lahat ng mga pagpapalang fisikal, material, at lalo't higit mga pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Yan po yung pagpapalang siksik, liglig at umaapaw. Hallelujah. Tunay po minamahal. Grabe mga pagpapala. Wala na nga dapat ipaliwanag pa ating po talagang narinig, minamahal, kung gaano magpala ang ating buhay na Diyos. Grabe mga pagpapala simula sa mga material na bagay, physical, maging sa spiritual. Hallelujah. Talagang hindi tayo pagkukulangin ng ating dakilang Diyos. Manatili lamang tayo maglingkod, magtapat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lalo na sa pagbibigay. Hallelujah. Maging magtapat sa ating paglilingkod, manmahal. Dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin, ang ating Diyos ay Diyos na mapagpalang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At inuulit ko po manmahal na mangyari lamang po sa sino mga nakapulot manmahal ng 400 manmahal, ating pong isole manmahal doon sa ating beloved sisters information. Baka inyo pong napulot at kung manmahal, yan po gagamitin po sa panggasolina ng mga inutusan ng ating beloved ordained preacher. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo manmahal sa mga pagbabahagi pa ho ng buhay na patotoo. At ating na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Ronnie Wakino, at ating pong pinaghahanda ang ating beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin yung pinakawas. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Bago lahat po, minahal, ako po yung bumabati sa inyo magandang tanghal na po sa ating mga kapatiran, sa mga baguhan po mahal, at sa ating mga instrumentalist, sa mga elder po mahal, ating mga kasamang araw na ito po mahal, at sa ating mga gawa po mahal, ating pinuhan po natin aking mga bubuin niyo po mahal, sa ating mahal pastor, at sa pastor po mahal, at sa kanilang mga bahal sa buhay po mahal. Higit na pagbati minahal sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen? Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri ako ng pagpasalamat sa ating Diyos na buhay po mahal, tunay po mahal. Medyo may katagalan na po mahal na
na hindi ako nagpatutupo minamahal. Tagang salamat sa ating Diyos na bay pumal. Tagang sabi ng minamahal, tagang makasana pumal, palaging handa po minamahal. Amen? Amen. First of all, tagang salamat sa ating Diyos na bay pumal. Tagang nagpupuri ako ng papasalamat minamahal. Tagang tunay po minamahal. Tagang ngayong lingkod minamahal. Tagang nandiyan pa rin minamahal sa iyong harapan minamahal. Nagpupuri, nagpapasalamat sa bigay ng kalakasan ng ating Diyos na buhay po minamahal. Amen. Tagang salamat sa ating Diyos na bay pumal. Tagang bago lahat po minamahal. Tagang bago ako nakilala sa ating Diyos na buhay po minamahal. Tagang yung lingkod minamahal. Tagang isang kabataan po minamahal. Tagang sabi minamahal. Tagang ang kabataan po minamahal. Tagang nandiyan po minamahal. Tagang nandiyan aking pagbibisyo po minamahal. Tagang hanggang hindi ko na mapigilan po minamahal aking pagbibisyo po minamahal. Tagang mismo aking ama po minamahal. Tagang nasaktan ko po sa physical po minamahal. Tagang tunay po minamahal. Tagang yung lingkod minamahal. Tagang hanggang na nakagawa ng kasalanan po minamahal sa amin po minamahal. Tinakasan ko po minamahal. Tagang nakapunta po yung lingkod minamahal sa Luzon po minamahal. Tagang dito po sa Pangasinan po minamahal. Dito ko po nakikilala ang ating Diyos na buhay po minamahal. Amen? Amen. First of all, tagang tunay po minamahal. Tagang sa paglingkod po minamahal. Tagang nandiyan po minamahal. Tagang nagpupuri akong pasalamat minamahal. Tagang dito po minamahal. Binago ang aking buhay po minamahal. Tagang tunay po minamahal. Tagang yung lingkod mo minamahal. Tagang sa mga pagsubok po minamahal. Tagang tunay po minamahal. Tagang nandiyan po yung minamahal. Sabi minamahal. Tagang sa mga tumatayo sa pulpito minamahal. Hindi palagi rosas po minamahal sa paglilingkod sa ating Diyos na buhay po minamahal. Amen. First Lord, tagang yung lingkod mo minamahal. Tagang yung lingkod minamahal. Tagang isang pamangkin dito minamahal sa nangasiwa di sa lugar na ito po minamahal. Tunay po minamahal. Tagang dumating sa aking buhay po minamahal. Tagang tunay po minamahal. Hallelujah. Talagang nakaasawa po yung lingkod minamahal. Tagang nandiyan po minamahal. Tagang nandiyan po minamahal. Tagang mga pagsubok minamahal. Tagang yung lingkod minamahal. Tagang lumaki ang aking ulo po minamahal. Hallelujah. Talagang minamahal. Tagang yung lingkod minamahal. Nawalay po minamahal. Tagang magdalawang taon po minamahal. Tagang tunay po minamahal. Salamat sa ating Diyos na buhay po minamahal. Tagang sa yung lingkod ni minamahal. Tagang nandiyan po minamahal. Tagang sa aking pagbalik po minamahal sa ating Diyos na buhay po minamahal. Tagang tunay po minamahal. Tagang maalala ko po minamahal. Tagang maalala ko po minamahal. Tagang yung lingkod ni minamahal. Tagang dahil lumaki ang ulo po minamahal. Tagang kahit anong ginagawa sa labas po minamahal. Tagang kahit anong mga trabaho po minamahal. Tagang sabukan ko po minamahal. Kung doktor po minamahal dagupan. San Carlos po minamahal. Tagang tunay po minamahal. Hallelujah. Nandiyan po minamahal. Tagang ang hindi ko nawala ko po minamahal. Tagang pagpupuri minamahal. Kahit saan po ako nagpunta minamahal. Sa aking pagkukong doktor minamahal. Nandiyan pa rin minamahal ang pagpupuri ng ating Diyos na minamahal. Tagang tunay po minamahal. Tagang hinipo ang aking puso po minamahal. Bumalik po minamahal. Nagpakumbaba minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating Diyos na minamahal. Tagang tunay po minamahal. Maalala ko po minamahal. Tagang maalala ko po minamahal. Tagang aking mahal na asawa po minamahal. May trabaho po minamahal. Tagang lingkod po minamahal. Tagang kahit anong mga racket minamahal sa labas po minamahal. Tagang tunay po minamahal. Hallelujah. Maalala ko po minamahal. Kahit pang ulam po minamahal. Wala talagang minamahal. Tagang parang minamahal. Tagang sabi ng sa tumatayo sa pulpito minamahal. Tagang may darating minamahal. Tagang maalala ko po minamahal. Kahit bagoong lang po minamahal. Kahit asin po minamahal. Wala talaga minamahal. Sa subalit po minamahal. Sa aking pagbalik po minamahal. Sa aming pagbalik po minamahal. Tunay po minamahal ang pagpapala. Nagmula sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. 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 Salamat sa ating Diyos na buhay po minamahal. Tagang tunay po minamahal. Tagang pag-asa yung pagbalik po minamahal. Tagang tamang-tama minamahal. Tagang anniversary po yata yung minamahal. Tagang tunay po minamahal. Tunay mo sabi naman natin naalala ko po minamahal. Tagang unang pagbalik namin ni minamahal. Tagang hallelujah. Nandiyan po minamahal. Tagang sabi minamahal. Tagang yung lingkod ni minamahal. Tagang mahilig talagang mag-alaga ng mga hayop po minamahal. Tagang sabi minamahal. Tagang nandiyan po minamahal. Tagang sa tamang-tama minamahal. Tagang anniversary po minamahal. Tagang aking baboy po minamahal na medyo may kalakihan po minamahal. Tagang sabi minamahal ang
huwag tayong magbigay ng medyo alanganin po mahal, tag na ating ibigay po mahal ang dabis ng ating Diyos na buhay po mahal. Amen? Amen po sa tunay po mahal, sa aming pagbalik po mahal, tunay po mahal, ang subot, nandyan po mga mahal, minamahal tag mga pagpapala, nagmula sa ating Diyos na buhay po mahal, tag na salamat sa ating Diyos na buhay po mahal, tag na nandyan po mahal, tag na yung lingkod niyo mahal, tag na narinig niyo po mahal, aking pinsan po mahal, na nagpatutumoy na aking sinundan po minamahal, taga nga tunay po mahal, taga nga yung lingkod niyo minamahal, taga nga yung motor niya minamahal, taga nga brand new, taga minamahal ang kinuha namin ni minamahal, taga nga sabi ko sa kanya minamahal, taga nga ating takbo tamang-tama lang yung minamahal, taga nga naghabol na nga kaming oras po mahal, sabi ko na sa kanya po mahal, taga nga ating takbo 180 po mahal. Hindi niya alam po minahal, tagang aking takbo po mahal, tagang tumatakbo ng 120 po mahal, tagang minimum, tagang minimum, tagang inahabol naming oras po mahal. Salamat sa ating Diyos mahal, tagang nandiyan po mahal, hindi ko na direct ko na po ang aking mga patutupo mahal, taunay po mahal, tagang mga manamahal, tagang sa yung likod mahal, tagang kahit may mga girls po mahal, salamat sa ating Diyos na buhay, nandyan pa rin minamahal ang pag-iingat ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating Diyos na buhay. Sabi mahal, hindi ko lang naranasan niya mahal, mga disgrasya po mahal, yung lingkod mo mahal, naka-apat na disgrasya po mahal, aking minimum talagang takbo po mahal, 80-100 po minamahal, minimum ko talaga minamahal, yung lingkod bang nakaraan na lang araw, ang buwan lang po minamahal, tagang tunay po mahal, nadisiklas siya din minamahal, salamat sa ating Diyos po mahal, diyan pa rin sa iyong harapan ni minamahal, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Diyos na po mahal, hallelujah. Tunay po mahal, sabi mahal, yung lingkod ni minamahal, nandiyan po mahal, aking lang po bahagi po minamahal, aking karanasan po mahal na yung lingkod mo mahal, inatasan po din sa Coron, Palawan po mahal, tunay po mahal, ating kapatiran po mahal na yung kanyang hanap buhay po mahal, pag pumutol ng kahoy po minumahal, yung lingkod mo mahal, sunay po mahal, yung kapatid natin minumahal, sa kanyang pagpuputol po mahal, mga kahoy po mahal, nadisgrasya po siya minamahal. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po mahal, kanyang pinutol po mahal, napakalaking kahoy po mahal. Yung po mahal, pagkaputol niya minamahal, hindi po na niya iwasan po mahal. Nagdaganan po kanyang dalawang paa po minamahal. Tunay po mahal, nandiyan po mahal, nagulat ko na lang, nagulat na po yung lingkod minamahal. Kakatapos ko lang nagpuri minamahal, aking puri po mahal, nag-umpisa po ng alas 5 po mahal, natatapos ng alas 12 po mahal, ako lang po mag-isa yan minamahal, tunay po mahal, hallelujah. Yung lingkod ni mahal, katapos ng puri mahal, dumating yung kanyang mga anak ko po mahal, pumunta nung sa church po mahal, tunay po mahal, umiyak po mahal, kuha po yung lingkod minamahal, medyo may nagpanik din ni minamahal. Yung po mahal, pinuntahan po namin yung kanilang bahay po mahal, na nagbahay po kami ng halos kalating oras po mahal. Yung pala minamahal, kanyang ama po mahal, nadaganan po ng kahoy po mahal, nagulat na lang po ako minamahal, pag dinaganan daw ng umaga po mahal, pagkakita ko po mahal, tanghali ng alas 2 po mahal, nakita ko po mahal, yung binti niya minamahal, napakalaki po minamahal, lumubong na minamahal, akala mo yung nabubulok po minamahal, sunay po minamahal, yung lingkod niyo minamahal, sabi minamahal, bago magliyas po minamahal, bago kausapin minamahal, anong mga problema po minamahal, yung pala minamahal, nakuha ko po minamahal, nagki-question sa pagbibigay po minamahal. Amen, praise the Lord, tunay po minamahal, pagkatapos ko niyo minamahal, nakukuha ko na po minamahal, nilihas ko po minamahal. Sabi ko sa kanya po minamahal, mag-fasting ka po minamahal, pagka-fasting niyo minamahal,
tagang tunay po mahal. Sabi ko magpasting kang 5 days po mahal. Wala pang 5 days po mahal. Pinalakad ng ating Diyos na buhay po mahal. Praise the Amen. Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hanggang dito lang po mahal. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Medyo natitipid na po yung palakpak natin na mahal. Tandaan natin, Diyos ang ating pinapalakpakan. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya wag po natin titipirin na mahal ang ating pagpalakpak dahil Diyos ang ating pinapalakpakan para hindi rin tayo tipirin sa pag-iingat at sa mga pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved Brother Rudy Waquinos. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na mga grabe mga himala at pagpapala na mahal. Hallelujah. Ngunit na mahal, kung tayo mawawalay sa dakilang Diyos, talagang napakalaking kalugihan po natin na mahal. Alam naman natin kapag tayo napalayo sa dakilang Diyos, wala nang halos pag-iingat dyan man mahal. Minamahal, talagang ready na po tayong sakmalin ng kaaway. Kaya manatili po tayo sa kamay ng ating dakilang Diyos. Lagi tayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. Lagi magsumama man mahal, hallelujah. Dumalo sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. Kagaya din natin, mahal na kapatid, hallelujah. Nandiyan man na mahal ang grabe aksidente, hallelujah. Yan po ang kaibahan ng nanatili man mahal. Dahil hindi sagana ang ating pananalangin lamang, kundi maging ating beloved evangelist pastor, laging nanalangin para sa atin man mahal. At maging sa ating mga minamahal na manggagawa. Kaya minsan kahit tayo nakakalimot, nagtatrabaho na pagkagising natin sa umaga, hallelujah, tayo pumunta sa kanya-kanyang trabaho na minamahal, minsan pinag-iingatan pa rin tayo ng dakilang Diyos. Bakit? Dahil may mga tao, ating magulang sa mahal na Panginoon, ating mga minamahal na manggagawa, laging nananalangin para sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tignan nyo po man mahal ang ating mga pangalan dyan sa may poste. Nakasulat po dyan, araw at gabi tayo pinapanalangin ng ating mga minamahal na manggagawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ganyan na lamang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya talagang napakalaking utang na loob talaga natin maging sa ating mga minamahal ng manggagawa natin talaga ng ating dakilang Diyos. Lalo na po ang ating beloved evangelist pastor, Wildes Almeida. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Tuina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuina, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Tuina. Palapawan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal. Tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Bago po Amen, kami praise the Lord. mauwi na makalangin na awitin, nais po namin bumati sa ating lahat ang ating beloved Ate Vines Year ng isang belated happy birthday po. And praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. His praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises starts. Love you so much, Jesus. Love you so much. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord, I love you, my soul sings. In your presence, carried on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay pa minamahal, napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na magulang, kung mayroon po kayo ating mga chikiting dyan, minamahal, kesa nandyan lang din po na pag-alagala, minamahal, at inawong ipagamit sila sa ating dakilang Diyos. Lalo na po ngayon, minamahal, talagang napakahirap sa panahon ngayon magturo ng ating mga anak. Lalo na ngayon sa henerasyon na to, na talagang grabe ang social media. Ngunit talagang isama natin sila, minamahal, sa pagtuturo, lalo na sa choir, minamahal. Grabe pagpapala sa atin yan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maganda yung kanilang kabataan, habang sila bata, minamahal, talagang turuan, umawit, pangpuri sa dakilang Diyos. Grabe pagpapala yan na nagbumula sa dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo muli natin ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa mga pagbabahagi ng buhay na po ito. At atin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating beloved sister, Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at paparangal, tangi sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal arat turo ng ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Sa lahat po ng Almeda family, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga elders, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus na nabigyan na naman ako ng pagkakataon upang muli kong mapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawaing to, mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa na noon po siya ay may sakit po na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal, dahil po nasira na po ang kanyang kidney, kung saan nawala na po siya ng paningin at andyan po na nakaranas po siya ng pagmamanas po ng buong katawan. Sa panahon na yun, mga minamahal, isang kapatiran po ang nag-share po sa amin ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Andyan po na hindi po kami nagdalawang isip na sumama sa kapatiran na ito, mga minamahal. At sa unang dalo pa lang namin noon, mga minamahal, araw po ng Miyerkules, andyan po, mga minamahal, na tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po, mga minamahal, ang aking mahal na asawa po, siya po'y pinalakas uli po, mga minamahal. Praise the At Lord. dinugtungan pa po ng 2 taon po ang kanyang buhay, na ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Bagamat andyan po, mga minamahal, na nasa piling na niya po ang aking mahal na asawa. Hindi po hadlang sa akin po na hindi po ako magpatuloy sa paglilingkod po dito sa ating banal na gawain. Dahil po, mga minamahal, dito ko po nagsaksiyan po, mga minamahal, ang mga himala ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus, sa mga pagkakinig po ng mga patutuo po ng ating mga kapatiran, na ang mga imposibleng sakit po, mga minamahal, ang mga sakit po nila, sila po ay pinapagaling po ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na ako po ay nagkaroon pa ng pananampalatayo pong, mga minamahal, dahil po dati-dati rin po, mga minamahal, andyan din po ang mga sakit ko po sa aking katawan na matagal ko pong taglay-taglay po na nagpahirap din po sa akin, mga minamahal. Nung wala pa po ako sa gawain ito, mga minamahal, may sakit po na high blood, arthritis, at nervyos po, mga minamahal. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa ulat dalangin ng ating pong beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda po, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa,
ang aking mga nabanggit po na kasakit ko po, mga minamahal, ito po ay unti-unti po na pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord, na andyan din po mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po na napakagulo din po ng aming buhay noon mga minamahal, dahil po ang aking mahal na asawa po, may mga bisyo po mga minamahal kung saan siya po ay manginginom po ng nakakalasing na bagay. Andyan po na malakas pong manigarilyo po mga minamahal at mahilig sa barkada po ang aking mahal na asawa. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po, hallelujah, ang aming pagtatalo mga minamahal. Kaya wala pong kapayapaan po sa puso't isipan. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, nung ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal, andyan po na may naman, napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus sa tulong at habag niya po mga minamahal. Kami po ay pinagkalooban po ng kapayapaan po sa puso't isipan na ito po labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri na papasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, na andyan po sa ating paglilingkod po, hindi lang po puro rosas po mga minamahal. Andyan din po ang mga paalala o pagsubok sa ating buhay po mga minamahal. Dahil ito po ay aking naranasan po habang ako po ay naglilingkod po dito sa ating banal na gawain. Andyan po mga minamahal na ako po ay nakaranas po mga minamahal. Hallelujah, na ako po ay tinubuan po ng bukol sa aking daliri po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung una po napansin ko po maliit pa lang lamang po ito mga minamahal. Hallelujah, andyan po mga minamahal na nung tumatagal po mga minamahal, lumalaki po itong bukol na sa aking daliri po mga minamahal na ito po ay aking ikinabahala po mga minamahal. Hallelujah, bilang tao natakot rin po ako mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagkaroon ng bukol po mga minamahal nung medyo malaki-laki na po mga minamahal. Hallelujah. Parang kasing laki na po ng, mas malaki po sa butil ng munggo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po tuwing ako po ay dumadalo po mga minamahal. Hawak-hawak ko po itong bukol na ito po mga minamahal. Ako po ay nananalangin po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Naalisin po ito mga minamahal. Andyan po, ako po ay humingi ng tulong at habag sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ako po ay nagsisi po sa aking mga nagawang kasalanan. Nagpuri po ako, nanalangin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan po mga minamahal. Andyan po mga minamahal. Yung bukol na ito po ay nilusaw ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah. Nagtaka po ako mga minamahal, nawala na po mga minamahal bigla. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Ganon din po mga minamahal ang aking naranasan. Hallelujah, praise the Lord. Itong nakaraang buwan lamang po mga minamahal. Andyan po, ako po ay nakaranas po mga minamahal ng pangangati po ng katawan. Hallelujah, praise the Lord. Tinatawag po nila mga minamahal na lamig po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, talagang naiirita po ako dito mga minamahal dahil po pagising ko lamang po ng umaga, andyan na po, buong katawan ko po ay nangangati po mga minamahal magmula ulo hanggang paa. Talagang andyan po mga minamahal, pag kinakamot ko po mga minamahal, lumalaki po ito mga minamahal na pantal po mga minamahal. Talagang makati po mga minamahal. Talagang andyan po mga minamahal. Pagising ng umaga, andyan din po, tanghali po, nandyan na naman po mga minamahal. At sa gabi rin po, andyan din po mga minamahal. Pabalik-balik to itong naramdaman ko na ito po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sabi po ng aking mahal na anak, inuman ko daw ng gamot
parang mawala pa daw yung katipo mga minamahal. Subalit, ako po ay nagtiwala sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay humingi ng tulong at habag po sa Kanya. Nagsisi po ako mga minamahal. Nagpakumbaba sa ating pong dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nanalangin po na alisin na po itong karamdaman ko na itong mga minamahal dahil talagang nadidip na talagang masyado na pong stress po ako mga minamahal. Sakit na ito mga minamahal. Hallelujah. Subalit, napakabuti ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Sa tulong at habag niya po mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Ako po'y naniniwala po mga minamahal na sa isang membro ng pamilya pag mayroon pong isa pong nakakilala po mga minamahal, ang ating mga mahal sa buhay ay pagpapalain din po mga minamahal dahil po ito rin po ay nangyari din po sa akin mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, mayroon po akong anak na 2 po mga minamahal na talagang parehas po rin sila ng sakit po mga minamahal. Pananakit po ng ulo po mga minamahal na hindi lang sakit na normal po mga minamahal na pag ininuman po ng gamot, gumagaling po mga minamahal. Subalit sila po mga minamahal ay nakakaranas po ng pagsusuka po mga minamahal at mahina po ang kanilang physical na pangangatawan. Maghapon sila maghihiga po mga minamahal dahil po ito po ay kinasaksihan sa aking katabing bahay na anak ko po mga minamahal. Humihingi ng tulong pag siya po ay nakakaranas na po ng ganitong sakit. Sila rin po mga minamahal ay nagpa-check up na rin po sa ospital. Subalit wala pong makitang sakit po ang doktor po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah. Nung ako po ay nakakilala na po sa gawain ito mga minamahal, andyan po na sinasama ko rin po sila sa panalangin ko po. Hallelujah. Sila po ay pagalingin ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan po mga minamahal, napakabuti ng ating pong dakilang Diyos. Hallelujah. Bagamat hindi po tayo perfecto mga minamahal, subalit ang tulong at habag ng ating dakilang Diyos, andyan po mga minamahal, na hindi po tayo pinapabayaan, pinagkukulang. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, sa ngayon po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, hindi na po sila nakakaranas po ng pananakit ng ulo po mga minamahal. Sila po ay pinagaling na rin ng ating pong pinakamamahal nating Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord sa mga pagpapala din po. Hallelujah. Ako rin po ay pinagpala din po ng ating dakilang Diyos na dati-dati rin po mga minamahal. Ang aming tirahan po mga minamahal pag umuulan. Andyan po na umaanggi rin po sa loob ng bahay. Andyan din po mga minamahal na naulanan po kami mga minamahal. Hallelujah. Subalit, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na ako po'y pinagpala po mga minamahal. Dahil po mga minamahal, kami po ay pinagkalooban na rin po mga minamahal ng konkretong bahay po mga minamahal. Praise Kung the saan pag umuulan po mga minamahal, hindi na po kami nauulanan. At andyan din po na ang bahay din po namin noon ay kung saan po kami tumatanggap po ng bisita, doon rin po kami natutulog po mga minamahal na sama-sama po kami mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kami po ay pinagkalooban na ngayon po ng tig-isang kwarto po mga minamahal. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po, financial, material, physical, at higit ko pong pinapasalamatan po ang spiritual na pagpapala po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lamang. Amen. God bless po sa ating mga Sister Corazon Soto. Salamat sa mga sa patutuon na yan mga minamahal. At habang naghanda mga minamahal, ating pong beloved youth choir, tayo po'y umawit sa ating mga friend, tayo po'y tumayo mga minamahal. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit,
puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkadamang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting bakalagi, ibang ligaya sa iyo'y hapit, na di kayang tumbasan. Ang mga awiting nakasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo umiindak sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ang mga awiting nakasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ang mga awiting nakasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Magmula na si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen! Amen. Tayo pong mga minamahal ay marating na katayo ating sama sa paboring awiti ialin ng kumpunan ng choir para lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. It's a declaration. We are rise with a burning passion, all for your name, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. All for your name, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah.
Jesus, we are free. We have the victory. In your authority, you set us free. You set us free. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Into your hands I commit again with all I am. For you you hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I'll walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways and your promises forever. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Hallelujah. In you, Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am.
Praise the Lord. You're the reason that I live. The reason that I Hallelujah. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Praise the Lord. Amen. Palagpagan po natin ating mga Panginoon. God bless po sa ating beloved youth at Sunday Squad. God bless po sa papuring awitin na yan para lamang sa ating mga Panginoon. Amen. At sa oras ito mga minimal tayo po yung muling makapakinig ng buhay at pinagpalang patotoo, ibinibigay na po natin ang buong pawatan sa ating beloved brother June Sabangan. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at maganda po ang huling magbabahayag ng kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating pong beloved sister Susan Notado. Amen. Palakpakan po natin minsan pa ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito po ating pong beloved brother June Sabangan. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal na Panginoon at maghanda ating pong beloved sister Susan Notado. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpabobot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina Say Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatihan, ako'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Minsanan po nais ko ring pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng gawain na to. Talagang dati ito'y aking pinagtatawanan lamang. Hindi rin po ako naniniwala dito sa gawain na to. Lalong-lalo na yung sa mga patuto nila. Sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang mga patuto dahil sa mga kanilang nababanggit na mga salita. Sila'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, samantalang napakalulubha yung kanilang sakit na kanilang nababanggit. Sabi ko noon sa aking sarili na hindi totoo yan. Sabi ko sa akin, kung hindi ka talaga gagamit ng gamot, yun po ay hindi ka gagaling. Sabi ko, ngunit nandyan ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy kong pagdalo sa gawain na to. Yun po ay ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal ng Panginoong Isus. Nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus taong 1992 po, kung saan nagkrusada ang ating Jesus Miracle Crusade sa dako ng Luneta po. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hanggang sa ako'y patuloy na dumalo at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat napakahirap po pagdalo dito dahil sabi ko napakatagal ng gawain, napakatalong beses pa dumalo. Ngunit yan ay pinaunawa sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang binuksan niya ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. 2011, nung ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus,
ako rin po ay nagkaroon ng high blood na nakaratay po ako ng isang linggo sa ospital. At magabat ako'y nakaratay noon sa ospital, talagang nandyan din po na laging akong nilalapatan ng mga gamot upang ako'y gumaling. Ngunit yun po ay nabigo ang mga gamot dahil sa tuwing ako'y nilalapatan ng gamot, yun po ay hindi nag-stable ang aking BP. Talagang nandyan na ako'y sadyang sabi ko sa akin sarili na talagang lumabas na lamang at sa bahay na lamang magpagaling. Magamat ako po'y pinayagan ng doktor, ako po ay niresitahan ng gamot na aking imi-maintenance na lamang habang buhay. Sabi niya sa akin, baka kasi pag sunod na atake sa iyo, baka sa puso, baka yan ay ikakitil ng buhay mo. Sabi niya sa akin, ngunit yan ay hindi ko pinakinggan. Yan po ay nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus kung paano ako nadapa doon. Ako rin niya ibabangon dahil ang pagdalo ko po noon ay nag-Sunday Christian na lamang po ako. Kaya sabi ko, ito na siguro yung paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nanumbalik po ako ulit, dumaluri ako ng Wednesday, nag-overnight din ako. Hindi ko inaalala yung sakit ko na bawal akong magpuyat. Talagang nandyan na nagpatuloy ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ako binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy ko na pagdalo. Yun pa ay pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamamahal na Panginoon mula nung nakilala ko hanggang ngayon, hindi po siya nagbabago sa ating buhay. Nandiyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Katunayan po kaninang umaga ayaw kong dumalo dahil napakasakit po ang aking ulo. Ang kalamnam ko halos ayaw kong tumayo. Sabi ko, total may webcast naman, dito na lamang ako. Dadalo sabi ko sa aking sarili habang ako'y nakahiga. Ngunit pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon, paano ako gagaling kung nandito lang ako sa bahay? Lumabas ako ng bahay, nagbihis ako, Amen. pumunta ako sa gawain, tamang-tama congregation. Bago po matapos ang ating pag-aawitan, yun po ay pinagaan sa akin ang aking pakiramdam na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na umawit ang mga Dutch Square, nandyan ang prinsesya ng ating pinakamamahal na Panginoon na laging hindi pinagkakait sa atin. Sa tuloy-tuloy ko na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, lagi kong idinadalangin sa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y pagalingin. Sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa oras na to. Ako po'y magaling na inalis lahat niyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa disgrasya din po, nandyan din po tayo pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Last Friday yun, overnight, ang talagang nandyan din, munting na rin akong nadisgrasya sa motorsiklo. Ngunit talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi sa akin, may nagbulong sa akin na bumaba na lang muna ako. Dahil malapit naman sa aking bahay, lakarin ko na lang. Hindi ako nagdalawang isip na talagang yung Holy Spirit mag-lead sa atin. Talagang nandyan na bumaba nga ako sa tapat ng bahay. Talagang nandyan na bago ako magbihis at nag-chat na yung kasama ko na yung driver at talagang nandyan na nadisgrasya po. Talagang nagkadalasog-lasog yung kanyang katawan. Hanggang ngayon di pa siya nakakatayo. Yung motor talagang natanggalan ng preno. Yung mga side wheel talagang nasira lahat. Ngunit nandyan ang kahabagan. Sabi ko, kung hindi ako bumaba, siguro kasama ako sa disgrasya na yun. Kaya ko nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At talagang nandyan na patuloy akong inantabayanan bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Nandyan na talagang nagpapatuloy ako sa kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit nandyan ang kahirapan, ngunit nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpalampato ng ating pong beloved brother June Sabangan. Salamat sa ating mahal na Panginoon, siyang Diyos na hindi nagpapahiya sa atin. Mga minamahal, sa oras na tayo ay humingi ng tulong at kahabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal.
kapag nakita ng Diyos na tayo ay sincero talaga mga minamahal, tayo po mga minamahal ay tinutulungan, kinagabayan ng Malapanginoon, tulad ng ating mga kapatid at talagang pinagaling ng Malapanginoon. Amen? At once na tayo nga mga minamahal ay pinagpala, tinugon ng Malapanginoon, pinagaling, ay yung ating kalakasan na yan, mga minamahal, ay atin lamang gamitin at ipaglingkod sa ating Malapanginoon. At sa bagay na yan, mga minamahal, tiyak na tuwang-tuwang ating Malapanginoon. Amen? At tayo mga minamahal, darago na po sa huling, magpapahayag na kayo pasalamat sa ating Malapanginoon. Ibinibigyan na po natin buong pagkataon sa ating Sister Susan. Dado ating po pakinggan kung paano po sila po mag-prepare na po ating pong beloved ng mga awit para sa kapupuring awit sa ating mga Panginoon. Amen. Amen po. Praise the Lord. Ang pinakamataas ng pupuri, paglulahati, padadakila po ay para po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus lamang. Doon pipagalang po sa ating ginagalang ama na Pastor Wilsa Dalmeda. Sa hindi malilimut at turo lang ating beloved isang pastor, Lina Almeida, maging sa kanilang beloved children, sa family Almeida po, mga minamahal. Praise the Lord sa ating siwa po dito sa dako ng San Carlos at outreach po sa ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobinier po. Praise God. Hallelujah. Maging sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, sa inyong mga kapatira, isang magpapalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinapasalamat ang dakilang Diyos, mga pinakamamahal pang ni Jesus. Noong hindi ko pa nakakilala ang gawain ito, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal ang aking mga karamdaman po, mga minamahal, na aking karamdaman, mga aking arayo, mga minamahal, maging aking anemic po noon, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, aking anemic din po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, praise God, na nakilala ko ang gawain ito, ang ating gawain ng ating Jesus Christ International Ministry. Nandiyan po na ang aking karamdaman niya ay pinagaling ng ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Napupuri, napapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan ang pag-share po ng aking beloved bayaw. Ang gawain ito ay totoo, mga minamahal. Dahil ang ibang lingkod, mga minamahal ng aking kabataan, na meron po akong dinadal ibang sekta, mga minamahal ng kabataan ko lamang po, kung saan ako sumasama po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, sa mga aking dinaluhan, mga minamahal. Ang gawain ito ay kakaiba po sa akin mga naranasan, mga minamahal. Bakit ko po nasabi, mga minamahal? Dahil po mga minamahal, dito ko po naramdaman po yung mga kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, una kong pagdalo lang po ito, mga minamahal, sa gawain po dito, na sa dako ng Dagupan, mga minamahal, ang gawain natin dyan, mga minamahal, sa may West Central po, mga minawibak 1997, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, din sa bilang kabataan, mga minamahal, nandiyan po mga nung sumama po ako sa aking beloved bayaw, mga minamahal, kasama ng aking ate, mga minamahal. Alam niyo mga aking naobserbahan po, mga minamahal, sa kanilang pupupuri po dito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal bilang baguhan, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, tinatawanan ko lang po, mga minamahal, dahil parang natatawa po ako sa kanilang mga pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung pala yung aking tinatawanan, mga minamahal, ay kababag pala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, habang patuloy sa aking pagdalo, mga minamahal, doon ko po naunawaan kung paano yung parang magpuri sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal sa aking patuloy na pagdalo, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Andiyan po mga minamahal ang iyong abang lingkod. Mga minamahal hanggang sa mga oras na ito, nung mga mula aking nakilala ng Wibak 1990 sa mga oras, aking kinahabagan ng ating mahal na Panginoon, na patuloy po mga minamahal dumadalo sa gawain ito. Bagaman hindi po karapat, dapat ako ay tinawag bilang mga awi sa kanyang banal na basahan. Baka hindi man karapat dapat sa kanya, mga minamahal. Dahil, praise God, hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, nandiyan po yung mga iba-ibang mga narinig ko ng mga patutuo dito na totoo, Diyos na buhay, mga minamahal, na napapagaling ng iba-ibang karamdaman, mga minamahal. Tunay nga pong mga minamahal, praise God, na nandiyan po mga minamahal sa akin nakita, aking mga mata, mga minamahal. Bahal na krusada po noon sa dako ng Dagupan, mga minamahal, sa may pama po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God.
Mayroon pong isang baguhan po mga minamahal na dyan, hindi po makalakad mga minamahal. Alam niyo mga minamahal kung nang tinanggap nila ang mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay nga po nakita ko ang aking dalawang mata, mga gawa ng mahal na Panginoon. Dahil pala niyo mga minamahal, yung baguhan ay yung mga minamahal. Ito'y nakalakad mga minamahal. Hallelujah, purihin natin. Napakapalad po natin mga minamahal dahil nakilala natin ang gawain ito mga minamahal. Sino po tayo para ipanalangin ng ating magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandiyan po nananalangin araw-gabi po sa atin para pa tayo maligtas mga minamahal. Praise God. Kaya po puri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po mga minamahal. Bahit ko po nasabi mga minamahal, dahil po naranasan ko po dito mga minamahal. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Nag-start po lamang po kami ng isang mahalagang 5,000 lamang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dahil wala pa kaming bahay noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa pagbibigay ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, hindi po namin inaasal po mga minamahal, ginamit ng ating mahal na Panginoon para kami makapagtayo ng bahay, mga minamahal. Dahil ang aming halagang pira namin ng noon, mga minamahal, 5,000 lamang po. Subalit, napakabuti ng ating mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa pagpapalang binigay po sa amin yan, mga minamaging sa aming family business po, mga minamahal, na kahit ni 5, wala po kami binigay dyan, mga minamahal. Ang mahal Panginoon nagbigay, mga minamahal, ginamit ang mahal Panginoon. Hallelujah, labis kayo nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Patuloy po kami kinabaga ng aking mga kapatid, mga minamahal, ilan po kayo rin po kami makakapatid na ginagamit sa banal basa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mag-aami mga aking mga pamangkin, mga apo na rin, mga minamahal, sila ginagamit sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sino po tayo mga minamahal, tayo pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil napakadaming tao sa mundo tayo kinahabagan, isa po tayo kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang pisikal, material, pinansyal, higit sa lahat sa mga pagpapalang espiritual, ng kapurihan. Pasasalamat ay tangi po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kulang na palakpakan mga minamahal sa ating Diyos at karapat dapat mga minamahal. God bless sa pinagpalang patungian sa ating po beloved sister Susan Nodado. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Dito na po mga minamahal nagtatapos ang paghihinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Inaanyayan bawat isa mga minamahal na tayo po tumayong lahat mga minamahal. Ating samahan sa mga papuring awitin ni Alay ng Kupunan Choir para lamang sa ating mahal Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit, mula po sa bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taos pusong bumabati ng belated happy birthday po kay Sister Vines.
Who all the earth had trembled, the sun had hid its face, and all the men that walked with him had turned and run away. They crucified the Savior and laid him in a tomb. The light that once brought love and hope slipped away at afternoon. Satan lived with pleasure that day at Calvary, for he thought he had won a mighty victory, and like him, all of the demons of hell began to cheer. Oh, but little did they know that the end was growing near. Just like Jesus said, he broke the curse of sin and death, and he rose up from the dead. And now we have the new beginning, and the kingdom that has no ending. Hallelujah, hallelujah. Jesus
the stone they threw away is the cornerstone today. Death has no more victory, and the grave has no more sting. Hallelujah, hallelujah. Wonderful counsel, the mighty God is He. The everlasting Father is the precious Prince of Peace. It's the Word that lives forever. He's alive. He's alive. Hallelujah. Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. Yes, Lord. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, I believe. I believe the tomb is empty, 'cause I know my heart is full of the glory and the wonder of your name. I believe the power that raised you is alive in me right now, and the joy within my heart can't be contained. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, I believe. I believe the tomb is empty, 'cause I know my heart is full of the glory and the wonder of your name. I believe the power that raised you is alive in me right now, and the joy within my heart can't be contained. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, I believe. God said yes, yes to your will, yes to your way, yes to your love, yes to your hope, yes to your power, yes to your goodness, yes to your faithfulness, yes to your blessing. Yes, Lord,
of my salvation. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I believe.
stay and say you love me still, for giving me time and time again. It's your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Funny me, just couldn't see. Even long before I knew you, you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see those broken promises I've made to you, I keep saying that I trust you, though I seldom do. Yet you say and say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Gusto mo ang tulad ko, dulot ay kahihiyan na naman sa'yo. Ako ba'y kalapit pa? Magkaibang beses na ikaw ay nasasaktan ko. Pagpapatawad mo'y di na dapat, nagigitang binibigo. Ngunit ika'y nandyan, nagmamahal. Mga sala ko'y limot mo na. Ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko. Nang magtiis sa tulad ko, pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na Noon pa man ako'y mahal mo na, kahit na minsa'y lumilimot, minsa'y nangangamba. Nakikita mo, minsa'y lumuluha sa mga pangakong di nagagawa. Ika'y nalulumbay sa mga pagsusumamo kong tila walang saysay. Ngunit ika'y nandyan, nagmamahal, nakatun ako'y tulad mo rin. Ang pag-ibig mo, 'di mapawi sa puso ko.
sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko. Nang magdis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko. Nang magdis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ang pag-ibig ko di mapawi sa puso ko. Nang magdis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko. Nang magdis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko. Nang magdis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ay naging ko na inasal. Ay naging ko na Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa mga hindi pa po nakaramdam, mga minamahal ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, ating samantalahin habang nasa kaligitnaan na ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko. Nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ang pag-ibig mo di mapawi sa
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved God. Thank you. Thank you. It's not enough for you to stay. The gratitude in my heart has to return. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to return. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Punin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Maraming salamat po sa ating dakilang Diyos. Amen. Na tayo po ay hindi po pinababayaan ng ating dakilang Diyos na patuloy siyang kumikilos sa ating kalagitnaan. Amen. At tayo na po'y darako mga minamahal. Amen. Sa sunod na bahagi ng ating pong pananambahan. Amen. Ang tungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan ng ating ikasampung bahagi at handog. Amen. Ang pinangmataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At ito po ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa ating pong mga beloved elders, beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved Ordained Preacher Kuya Bubunyer, at ating pong beloved Ate Vice, praise the Lord, at sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At dito po mga minamahal sa aklat po ng Malakias. Amen. Sinasabi ng aklat ng Malakias sa kabanata ay 3 sa talatay 7 at tuloy-tuloy lamang po ang basa mga minamahal. Amen. Mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Amen. Return unto me. Amen. And I return unto you, sabi ng ating dakilang Diyos. Sa ano paraan tayo makakapanumbalik sa ating dakilang Diyos? Sa 8, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po pala ay makapanunumbalik sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung tating ibibigay ang ating buong ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Pag sinabing buo, mga minamahal, amen, walang labis, walang kulang, mga minamahal, amen. Di bali nang lumabis, wag lang magkulang, mga minamahal, amen. 10% yung ating pong ikapo at sinasabi ng man of God, mga minamahal, amen. Tumbasan natin ang another 10%, mga minamahal, amen. Yung ating ikapo, amen. Yung ating handog, gawin din nating 10%, mga minamahal. All in all, mga minamahal, lahat po ay 20%, mga minamahal. 20% standard po yan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Subalit, hindi po nagtatapos dyan, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, hindi po permanente ang 20%, mga minamahal. Ang 20% ito po ay para po sa mga baguhan, amen? Sa kasisave pa lamang, mga minamahal. Subalit, kung tayo po, mga minamahal, ay bumilang na ng taon, mga minamahal, amen. Yung 20%, mga minamahal, dagdagan po natin
ng another 10%, yung ating handog, mga minamahal. Amen? Yung ating handog, 10%, dagdagan ng another 10%, 20% plus yung ating ikapu, 30%, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Habang tayo po ay tumatagal sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, amen? Yung ating pag-ibig lalong tumatamis sa bawat araw, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, amen, ng Diyos, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, dadalhin po natin sa kamalig ng ating dakilang Diyos. Dito po kung saan tayo kumakain ng salita ng ating dakilang Diyos, kung saan tayo pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag nating ibibigay, mga minamahal. Amen. Kapag may pumunta sa ating mga tahanan, amen, dala ay sobre, huwag po nating ibibigay sa kanila, mga minamahal. Hindi po turo ng ating pong beloved parents in the Lord yan, mga minamahal. Amen. Kailangan yung ating ikapo at handog, dadalhin po natin dito po kung saan tayo, mga minamahal, pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, amen, upang magkaroon ng pagkain. Ito po ay ginagamit, mga minamahal, sa pang-iibanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Amen? Upang lumaganap ang ibanghelyo ng kaligtasan, marami ang makapakinig at marami ang maligtas. Amen? Gumaling sa kanilang mga karamdaman, malutas kanilang mga problema, magkaroon ng kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, gaya ng ating natamo, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, amen, subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala ng walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Sa po, mga minamahal, sabi nga, prove, sabi nga, patunayan, mga minamahal, amen. Patutunayan ng ating dakilang Diyos na totoo yung kanyang sinasabi, mga minamahal. Amen? Totoo yung kanyang mga salita na sinasabi, mga minamahal, hindi babalik, mga minamahal. Amen? Hanggat hindi nagkakaroon ng katuparan ang salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Marami sa atin, mga minamahal, amen, unang-unang pumapasok sa kanilang isip pagdating sa pagpapala, material. Amen. Ang pagpapala, hindi lamang po yan sa material, mga minamahal. Sapagkat triple blessing, sabi ng banal na kasulatan. 3 John 1:2, amen? Unang-una sa spiritual, mga minamahal, walang sapat na silid na kalalagyan. Yung kagalakan na ating nararamdaman kanina, habang kumikilos ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, sa ating kalagitnaan, amen? Yung kagalakan sa ating puso't isipan, mga minamahal, nag-uumapaw, walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Palagpagan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sinasabi po, mga minamahal, amen, aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Lahat ng mananakmal, lahat ng mga uri ng mananakmal, mga minamahal, amen, sa Kristiyano, mga minamahal, amen, yung ating pong kawalang gana, amen, sa pagdalo, sa pagpupuri, sa pag-aayuno, mga minamahal, pananalangin, aalisin niya ng ating dakilang Diyos. Maging yung mga mananakmal sa ating mga negosyo, mananakmal sa mga pananim. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, mga minamahal, amen. Lahat ng ating mga itanim, lahat ng ating mga pananim, iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit yung ating mga beloved kapatid, mga minamahal, may nagpapatotoo, amen. Sabi ng kanyang asawa, mga minamahal, itong pera ibibigay ko sa iyo, ibili mo ng bigas at ulam. Amen. Dumalo yung ating beloved kapatid, mga minamahal, sa gawain ng malapit noon. Pagdating, amen, sa bahagi po ng pagbibigay, mga minamahal, nahipo ang kanyang puso. Yung pambili nila ng bigas at ng ulam, ibinigay sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Eto na, mga minamahal. Nahipo, galak na galak, ating beloved kapatid. Subalit nang siya'y pauwi na, mga minamahal, naisip niya, o nga pala, hindi pala ako nakabili ng ulam at bigas na pinabibili ng aking asawa. Amen. Yung ating beloved kapatid, mga minapagdating, na pagdating sa bahay, tinanong siya ng kanyang asawa, asan ang ulam? Asan ang bigas? Mga minamahal, yung ating beloved kapatid pumunta sa kwarto, nanalangin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Maya't maya, ilang segundo, mga minamahal. Amen? Lumipas. May kumakatok sa pinto.
Pagbukas ng pinto, yung kanyang anak na matagal nang hindi umuwi mga minamahal. Amen? May daladalang grocery, bigas, ulam, at cash mga minamahal. Amen? Ganyan magpala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Sabi niya mga minamahal, na ibigay niya lahat sa mahal na Panginoon. Amen? Walang pambayad ng kuryente, mga minamahal. Tubig, kuryente, aburido siya mga minamahal. Subalit siya nagtitiwala sa ating Diyos na buhay. Amen? Ang Diyos natin hindi patay. Ang Diyos natin buhay. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit ang ating beloved kapatid, mga minamahal, nagtaka siya mga minamahal. Amen? Sapagkat siya nagbabayad online, mga minamahal. Sa online siya nagbabayad, mga minamahal. Amen? Nagtaka siya mga minamahal nung kanyang tinignan, mga minamahal, kung magkano yung kanyang bill nababayaran sa kuryente. Himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Pagtingin niya, paid na po, bayad na po yung kanyang bill sa kuryente. At meron pa siyang sukli, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, ang pinagpapala yung nakikinig at gumaganap sa kalooban ng malapinoon. Amen? Kung tayo kikinig sa kalooban ng malapinoon, gaganapin ang kanyang kalooban, pagpapalain tayong lubos ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Subalit sumpa doon sa hindi gaganap sa kalooban ng mahal na Pinoon. Amen? Ayaw natin ng sumpa, gusto natin ng pagpapala, kaya't ihanda natin yung ating ipagkakaloob sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At narito po mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin yung ating pong tithes and offering. Praise the Lord. Thank you.
Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pagpalain tayo ng ating dakilang Diyos, ibalik billion trillion time ang pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen. At tayo na po'y darako mga minamahal sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan. Amen. At ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, bilang paggalang sa salita ng ating dakilang Diyos na dadalhin ng ating pong pinagpalang mga aral sa araw na ito. At narito po ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. Praise the Lord, bless you, beloved Alvin. Let us pray. Taas natin ating kanang kamay. O dakilan mapagpala namin Diyos, sa namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Isus. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa bawat isa sa amin na karating na maluwalhati upang malayang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa hindi, hallelujah, mababayaran, kabutihan, kagandahang loob, ang kapuspusan ng isang Espiritu na ipinadama sa amin. At naunang mga yugto, manalagawaing nilangisan, ang mga pagpupuri, ang mga patutuo, awitin ng mga awit, ang pagbibigay ng may katapatan. Salamat sa mga anak na tumatalima at muli aming pag-aralan ng mga salita. Ngunit kaming lahat na narito ay nanikluhod muna, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, mga unguarded moments. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa imong karumihan, na yung banal na dugo na bagus sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ay mga salita, pati na po ibang lingkod sa kanakin, wala pong magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan ng aming minamahal iniibig ng mga kapatiran, lalo mga bisita, aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa pangkalahatang panalangin, aming minamahal, kagalang-galang ni Evangelista Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway ang demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Nagkawindang-windang na, mga minamahal. Hindi na tayo sabay-sabay. Sabay-sabay, mga minamahal. Magsabi ng hallelujah, praise the Lord. At least malakas-lakas na, kahit nagkawindang-windang na. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y mag-aral ng salita ng ating mahal na Panginoon. At bago ang lahat, ako muna ay bumabati ng may pagmamahal sa ating minamahal, kagalang-galang na Evangelista, ang huling propeta sa ating kapanahunan, our dearly beloved Evangelist Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Amen. Sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating pong minamahal na mga beloved workers, beloved elders of the church, ating kasama, at sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Amen. At sa ating minamahal, iniibig ng mga bisita na narito, ating kapiling, at sa mga kapatiran, baguhan man at datihan, na ligtas na nakaraang anibersaryo, ating ginaganap. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay muli nating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa hindi na pagtatagal, ang bilis umikot ng orasan. Alas 2:20 na, maminamahal. Amen. Atin pong pag-usapan, pag-aralan ang salita ng Diyos. Dito po sa aklat ni San Mateo, kabanatang 12, talatang 36 hanggang 37. Ang atin pong pag-uusapan ay dapat ingatan ang bibig at dila ng mga Kristiyano. Sabi nga ng ating mahal na pastor, open your mouth to praise the Lord. Ulitin ko po, ingatan ang bibig at dila ng mga Kristiyano. Amen. Sabi ng butihing pastor, ng ating kagalang-galang na Evangelista, open your mouth to praise the Lord. Kindly, basa, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 12, ang talata po ay 36 hanggang 37. Ganito pong sinasabi, at sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhan sabihin ng mga tao
ay ipagsusulit nila sa araw ng paghuhukom. Sapagkat sa inyong mga salita, ikaw ay magiging banal, at sa iyong mga salita, ikaw ay hahatulan ka. Pagpalain naman ng Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Sa English, kindly paki-flash. Sinabi rin, maminamahal, but I say unto you that every idle word that man shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. 37, for by thy words thou shalt be justified, and by thy word thou shalt be condemned. Bakit, maminamahal, napakaraming Kristiyano ngayon? Walang preno ang bibig. Walang preno ang dila. Kung ano-ano ang mga sinasabi na nagiging kapahamakan ng karamihan, lalo na yung nakakarinig. Sabi natin, we are telling the truth at we are in the truth. Tayo'y nasa katotohanan, tayo nangangaral ng katotohanan, tayo po ay napabilang sa iglesia na nagtuturo ng katotohanan. Pero yung ating mga minamahal na mga kapatiran, na iilan, ay nagiging lason ang kanilang mga sinasabi. Hindi po biro yung pagsabihan ng ating beloved elder na they are gold digger. Masama yan, pagsabihan kang gold digger ka. Dahil sa sinasabi ng mga choir member dati dito, na ngayon nagliliwaliw, nagtataka ako, pinapakanta ng mga outreach natin sa buong palibot natin. Humihingi yan ng tawad at pinatawad natin, pero hindi natin pinahihintulutan na manglason na naman sila diyan sa mga outreach na kanilang kinalalagyan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maliwanag, maminamahal, sinabi lang, ingatan ang bibig at dila dahil sa iyong sinasabi, sa binibitawan ng iyong dila, doon ka husgahan, doon ka hatulan. Kaya ginawa ang bibig at ang dila para matuto kang magpuri sa Diyos. Hindi mo yan gagamitin para magiging kasiraan o sisirain mo ang iyong kapwa mananampalataya. Hindi tayo niligtas ng mahal na Panginoon para pagdating sa kaligtasan, nandito na tayo sa katotohanan, sisirain natin yung ating kapwa. Mula daw nung makilala, makausap ng mga rebuilding ito. Rebuilding ang tawag ko rito eh. Amen? Kasama lang natin yung last anniversary. Nagagawa-gawa dito sa ating harapan. Nag-ayos ng ating mga tarp. Sisitahin ng mga nangangasiwa. Sisitahin ng kanilang kapwa. Oy, tabingi, hindi maganda. Hindi naman makikita yan. Dapat nagtutulungan. Ngayon, nasasaktan pala. Nagkakalat ng lagi. Ay, si Kuya Buboy, ganyan yan. Si Divine, ganyan yan. Napakinggan ng isa sa mga anak ng ating beloved elder. Ganun ba sila? Ganun ba? Ay, kaya pala. Yung aking father-in-law ay gold digger. Masama yun. Ang gold digger ay yung mga pinagmulan ng mga salitang hindi kaya-aya. Palakpakan natin ang ating malapang everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, at sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabulungan, sinasabi ng tao ay pagsusulitan nila sa araw ng paghuhukom. Sa 37, sapagkat sa inyong mga salita, ikaw ay magiging banal at sa iyong mga salita ay hahatulan ka. Ngayon pa lang, maminamahal, itong mga taong ito nasa impyerno na. Amen?
Amen? Lahat ng mga nagsasalitang ng mga hindi magaganda, hindi yan ugali ng mga Kristiyanong totoo. Ugali yan ng mga tinatapon na ng mahal na Panginoon doon kay Satanas, ibinigay na kay Satanas. Isaiah chapter 54 verse 17. Makinig kayo. Alam ko, nanunood sila ngayon. Makinig kayo. Dahil ito ang para sa inyo, kayong libasa. Isaiah 54 verse 17. Aklat po ng Isaiah sa Kabanatay 54, sa talata po ay 17. Walang almas na ginawa laban sa iyo ay pakikinabangan, at bawat dila na gagalaw laban sa iyo sa Saglit kautulan. lang, ha? Ayan, o. At bawat dila na gagalaw laban sa iyo sa kahatulan ay iyong hahatulan. Sa kahatulan ay iyong hahatulan. Tuloy. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon, at ang katuwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Bukod sa walang galang, mga bastos, hindi yata tinuturuan ng mga magulang, walang alam, grabe maminamahal ang kanilang mga natutunan, puro, hindi ko alam kung bakit dinala. Ito yung mga pangsira talaga ng damo. Ito yung mga dawag. Ito yung mga kambing na talagang sisirain ng mga karnero, yung mga sheep. Grabe ang shepherd, palagi nagbabantay. Tayo'y palagi nagbabantay para wag masira. Pero talagang itong mga lubo na ito, talagang pumapasok sa atin. Hindi natin pahintulutan ito. Huwag kayong maniwala dito. Huwag kayong makinig dito. Dahil itong mga to ay mga panirang damo. Ito maminamahal. Kaya nga ang sabi nito, ingatan ang ating bibig. Ingatan ang ating dila. 2 Timothy, or rather James, chapter 3, verse 1 up to 12. Dahan-dahan lang. Isulat ninyo. At kapag nagrireklamo itong mga to, kapag nagsasabing hindi ako yan, at kung ano na naman ang sasabihin sa inyo, ayan, Biblia ang magsasabi. Kindly, basa. Aklat po ng Santiago, Kabanatay 3, talatay 1 hanggang 12. Huwag maging guro ang marami sa inyo, mga kapatid ko. Yamang nalalamang tayo'y tatanggap ng lalong mabigat na hatol. Sapagkat sa maraming bagay, tayong lahat ay nangatitisod. Kung ang sino man ay hindi natitisod sa salita, ay isang taong sakdal ang gayon. May kaya rin namang makapigil ng buong katawan. Kung atin ngang inilalagay ang mga preno ng kabayo sa kanilang mga bibig upang tayo'y talimahin, ay ibinabaling din naman natin ang kanilang buong katawan. Narito, ang mga daong naman, bagamat lubhang malalaki at itinutulak ng malalakas na hangin, gayon may sa pamamagitan ng isang lubhang maliit na ugit, ay napapabaling kung saan-saan ibig ng taga-ugit. Excuse me muna. Putulin muna natin diyan para maintindihan ninyo. Ang kabayo daw, nilalagyan ng busal. Ang barko, may timon. Yung ugit, timon, tawag niya sa Bisaya. Yung hinahawi sa likod para kumaliwa, kumanan. Mabuti pa daw ang kabayo, natitame pa natin, natuturuan. Mabuti pa raw ang barko, kahit anong unos, kaya ng kapitan, pakaliwain, pakananin. Pero ang mga bibig nitong mga demonyong ito, na mga inalikan ni Satanas, kawawa naman. Katuwang namin itong mga beloved elders, nananalangin, nagpupuri, nag-aayuno, pagsabihan ka ng gold digger, nang dahil sa sinasabi ng mga choir member na ito, instrumentalist na ito, mangkailiti ka sa galit eh. Pero hindi tayo nagagalit dahil kinukundi na natin sila. Nagagalit tayo kay Satanas na dinadaya itong mga taong ito na gusto natin maminamala tayo, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ngunit itong mga taong ito kinakasangkapan ni Satanas para talagang ibulid ang karamihan dun sa dagat-dagat ang apoy. Kung gusto sana nila, sila na lang. Huwag na silang mandamay pa. Amen? Terrible. Tuloy ang basa. Gayon din naman ang dila ay isang maliit na sangkap. Dila.
isang maliit na sangkap. At nagpapalalo ng malalaking bagay. Nagpapalalo, nagpapayabang, nagsasalita ng kung ano-ano, nang nagpapalaki, tulad nga ng sunog. Sinisimulan ng sunog, kaya isang posporo lang, isang sigarilyo lang, ilang ektarya ang pwedeng sunugin. Ganun ang dila at ganun ang bibig. Kaya Narito, kung gaano kalaking gubat ang pinag-aalab ng lubhang maliit na apoy. At ang dilay isang apoy, ang sanlibutan ng kasamaan sa ating mga sangkap. O, tingnan. Ang dila ay isang apoy, isang sanlibutan na nagbibigay ng kasiraan. Dila. Payag kayo, tanggalan ko ng mga dila ito? Eh kung pupwede lang, bakit hindi? Kindly, basa. Ay dili iba't ang dila na nakakahawa sa buong katawan at pinagniningas ang gulong ng katalagahan at ang dilay pinagniningas ng impyerno. Ang dila ay pinagniningas ng impyerno. Kaya itong mga nagsasalita na ito, ngayon pa lang buhay pa, andiyan ngayon kung saan-saan pupunta, nasa impyerno na. Tuloy ang basa. Sapagkat ang bawat uri ng mga hayop at mga ibon, ng mga nagsisiusad at mga bagay sa dagat, ay pinaaamo at napapaamo ng tao. Datapwat ang dila ay hindi napaaamo ng sinumang tao. Isang masamang hindi nagpapahinga, na puno ng isang lasong nakamamatay. Siyang ating ipinagpupuri sa Panginoon at Ama, at siyang ating ipinanglalait sa mga taong ginawang ayon sa larawan ng Diyos. Sa bibig din lumalabas ang papurit paglait. Mga kapatid ko, ang mga bagay na ito ay hindi nararapat magkagayon. Ang bukal bagay isa lamang siwang ay binubukalan ng matamis at mapait. Maaari baga mga kapatid ko na ang puno ng igos ay magbunga ng asitonas o ng mga igos ang puno ng ubas? Hindi rin naman babalungan ng matamis ang maalat na tubig. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, buong isang taon yata, ito ang ating laging tinatalakay. Iisa, dalawa, tatlong tao lang naman itong gumagawa. Kaso lang, nalalaso ng ilan, naniniwala. Nung marinig nila, masabi nila, kasi nandadamay na lang ito. Hindi na po talaga Kristiyano yan. Mga itinakwil na yan, itinapo na ng mahal na Panginoon. Akala mo lang nandun, kumakanta sa iba, tumutugtog, kung saan-saan ang gusto. Anong ulitin ko? Tandaan ninyo ang sinabi ng ating beloved minister, June Ricardo Isguera. Sabi niya, maminamahal, mapamanggagawa, mapamang-aawit, mapamanunugtog, mapamananampalataya, kung ano ang kanilang mga kamaliang ginagawa sa kanilang pinanggagalingan, saan man ninyo sila dalhin, yun at yun pa rin ang kanilang gagawin. Maniniwala po ba kayo? Pumalakpak ang mga naniniwala. Magsabi ng praise the Lord. Ibig sabihin, kumbinsido tayo. Huwag na ninyong pahintulutan na papasukin pa sa inyo at pagsabihan pa kayo na, oy, sabi nung ating beloved elder na isa, isip-isipin mo kuya, ang sabi, ikaw na lang ang natitira, kailan ka susunod? Pangalapastangan, mga walang turing, mga walang hiya. Mahiya naman sana sila sa mahal na Panginoon, hindi po sa akin, hindi sa mahal na pastor, hindi sa kung sino man, mahiya sila sa mahal na Panginoon. Dahil lahat tayo dito, tinawag tayo na malapin para maglingkod, nagsusumikap, ipagtrabaho ang ating kaligtasan, pagkatapos pagsabihan ka lang ng mga ganyang mga salita. Sabi ng ating binasang talata, hindi dapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. No corrupt communication. Ephesians chapter 4, verse 27. Pakibasa ang talata. 29.
Bali, Ephesians chapter 4 verse 29, no corrupt communication proceeded out of a man, or out of the mouth of the man of God o children of God. Sisters and brothers, tayong lahat na mga tinubos ni Kristo, wala daw dapat corrupt communication, corrupt mga hindi magandang mga pananalita na ating sasalitain. Itong aking sinasabi ngayon, hindi ito masasamang salita. Ito'y pagsaway sa kanila dahil ito'y talagang hindi pinahihintulutan sa ating banal na iglesia. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Basa, kindly. Aklat po ng Efeso, Kabanatay 4, talatay 29, anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na naging kapakinabangan yung napapakinggan laban sa atin, laban sa iglesia ng San Carlos, ng mga nangangasiwa, ng mga tumatayo. Maganda bang salita yung tatawagin kang gold digger? Amen? Maganda bang salita yung sila kuya? Bakit paniniwalaan ninyo? May baril yan. Bakit paniwalaan ninyo? Nanununtok yan, nananampal yan, nananakit yan. Mga salita na yan. Walang takot. Pues, wala pala kayong takot. May paglalagyan kayo. Kinakailangan kayo ilagay sa bilangguan para malaman ninyo yung ginagawa ninyo, labag sa batas ng tao at labag sa batas ng Diyos, lalong-lalo na batas ng iglesia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Proverbs chapter 19 or chapter 13 verse 3. Kindly. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 13. Ang talata po ay 3. Siyang nag-iingat ng kanyang bibig, nag-iingat ng kanyang buhay, ngunit siyang nagbubukang maluwang ng kanyang mga labi ay nagkakaroon ng kapahamakan. Amen. Grabe yan. Hindi basta-basta yan sa English. Ano sinabi sa English? He that keepeth his mouth, keepeth his life. Sino daw ang nag-iingat na hindi nagsasalita ng mga masasama? Ang ating bibig at dila, nag-iingat sa kaniyang buhay. But he that openeth wide his lips shall have destruction. Kapahamakan ang pupuntahan. Kaya nga kanina sa ating binasang talata, sa iyong salita, huhusgahan ka. Yes, sabi ng propeta ng Diyos, open your mouth to praise the Lord. Buksan lang ang bibig para purihin, dahil ginawang ka ng bibig para magpuri ka sa mahal na Panginoon. Kung hindi ka nagpupuri, kakain ka, magpatutuo ka sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? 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 Makipag-usap ka ng maayos na pakikipag-usap na hindi ka nang kukundina, kinukundina mo na. Ang nangangasiwa, ang nangunguna sa iyo, isang elder diyan sa dako ng Uminga, nabaliw. Isang pastor diyan sa Palawan, namatay. Isang Baptist pastor, nilait ang mala pastor, patay. Sabi ng mala pastor, magbiro ka na sa ahas, sa kubra, wag sa mga Kristiyanong tunay, lalo na yung mga nagpapagal sa inyong mga kaluluwa na nanalangin araw at gabi para kayo'y ingatan, patnubayan sa mga pagtatrabaho, pagninegosyo, paghanap buhay ninyo. Amen? Ingatan ang ating mga bibig at ang ating dila. Amen? Amen? Nakakatakot. Ang paghingi ng tawad ay kailangan totoo. Hindi sa nguso, hindi sa bibig. Amen. Hindi pakitang tao. Amen.
Dahil kapag humingi ka ng tawad, pinapatawad ka karakadaka. Sino ba tayo na dito magpatawad? Amen. Pero yung paulit-ulit mo, ipasa mo yung mga kahibangan mo, yung mga ginagawa mong dahil hindi mo lang nagustuhan ang mga pangangasiwa sa iyo, hindi totoo na minamahal mo ang inyong nangangasiwa. Sabi ba naman, mahal na mahal ka namin, kuya. Mahal na mahal namin si Ate Divine. Mahal na mahal namin ang mahal na pastor. Mahal na mahal namin ang mga beloved babies. Pero pala, kung ano-anong sinasabi. Hindi ba kapagsalita yung tao, yung bata, yung babae, na gold digger yung ating beloved elders o elder? Ang sama kaya noon, ang sakit kaya noon. Pagsabihan ka gold digger ka, grabe ang sama noon. Amen? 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 Anong nangyari mga minamahal? Kapatid ko mismo, na sundalo. Isang araw, tinawag ako ng ating mahal na pastor, Boy, halika. Sabi ko, bakit kaya? Seryoso ang mahal na pastor? Lumapit ako, po, ano po yun? Sabi niya, ayusin mo ang buhay mo. Ihanda mo ang sarili mo. Hindi maayos. Nag-isip ako, bakit hindi maayos? Nakasayin ako ng Pampanga. Yung palang kapatid ko, kasama ng uncle ko, siniraan ako doon sa mahal na pastor. Dahil gusto niya, kung anong natatanggap ko, matatanggap rin niya. At kung anong request niya, ibibigay ko. Lahat-lahat ng gusto, ng kapritsyo niya. Ganon din itong mga taong ito. Di sabi ko, mala pastor, maayos naman eh. Yung sabi niya, bakit lumapit yung kapatid mo sa akin? Di, maliwanag na. Bakit lumapit yung kapatid mo sa akin? Ang sabi, ikaw daw ay masyadong pabaya sa kanila bilang mga kapatid. Sabi ko, ano pong gusto nila, mahal na pastor? Hindi naman po mga full-time worker yan. Hindi naman yan nagpapagal kasama ko. Bakit? Nakita niyo naman, ang mga pagpapalang tinatanggap namin, mas malalaki pa ang binibigay ninyo kaysa aming mga tinatanggap dito sa probinsya. Sa madaling salita, ang Diyos ay hindi tulog. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Gising ng Malapanginoon, nakikita lahat ng ating ginagawa. Isang araw, tumawag sa akin, Noy, ang Noy Manoy, ibig sabihin kuya. Noy, dalan mo akong bigas dahil ito natrangkaso ako. Kulang na kami ng pagkain, di kami makakain. Eh tayo naman dito, kahabagan ng Malapanginoon, yung ating sinasakang bigas, pangkalahatan, kayong lahat nakatikim ng ating pong mga pagsisikap. Tayo po ay nagtatanim diyan sa dako ng Umingan. Sa madaling salita, nagdala ako kalahating sako. That was Monday morning dahil paluwas kami, date anniversary ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comun Almeda. Nagulat ako, nung nandun na kami sa Makati, may tumawag sa akin. Ikaw po ba si Mr. Remelito Nier? Ako po. Pumunta ka dito sa Makati Medical Center. Bakit po? Andito yung kapatid mo, si Rinaldo Nier. Ano po nangyari? Nadisgrasya yung kanyang sasakyan. Siya yung nadisgrasya sa taas, anong tawag doon? Yung expressway doon sa taas. Skyway. Siya yun. Dala-dala yung mobile, punong-puno ng pera, galing ng Kalamba, pauwi siya sa Makati, siya ang nagdadrive. Kahit pala may sakit, dahil ang sabi nga sa akin, may sakit eh, kaya dalhan ng bigas doon sa Quezon City, paano mapunta roon? Ito ay hindi po paninira ito, kapatid ko na yung ating pinag-usapan. Kaya itong mga naninira na to, sila ng kasunod. Ito, pagdating ko doon, naawa ako maminamahal. Yung C3 to C7, bali, durug-durug. Eh, pag yun ang bali, wala ka ng pag-asa. Lumpo ka, hindi ka makagalaw.
Sabi ko sa kanya, paano nangyari? Di ba nag-usap pa lang tayo kagabi, ang sabi mo dalan kita ng bigas. Bakit nakapagmaniho ka? Bakit pumunta ka ng Kalamba para kukunin yung pera? Nagtrabaho pala sa BPI, bangko. Sabi niya, kasi hindi pumasok yung aking tauhan. Supervisor pala siya ng security agency sa BPI Makati. Ang sabi ko, ano to rin nangyari sa iyo? Sabi niya, hindi ko naman inaasahan. Antimano ang kanyang cashier. Nung mahulog yung kanyang armored car, natusok sa puso, antimano patay yung kanyang cashier na babae. Yung kanyang nag-assist sa likod, yun ang nabuhay. Antimano yung binagsakan mula sa Skyway, dahil may jeep na binabagsakan, ang driver patay, may pasahero pa patay. 4 ang patay doon. Sabi ko, bakit? Anong nangyari? Bakit napunta ka rito? At bakit napunta ka ng Kalamba? Dahil hindi pumasok yung aking driver, kaya ako na lang nagboluntaryo. Sa madaling salita, sabi ko, alam mo ba kung anong kasalanan mo? Opo. Ano? Ipinagkanulo kita kay mahal na pastor. Kasama uncle natin. Tingnan mo. Sabi ko, hindi tulog ang Diyos. Lagi siyang nakatunghay ang kanyang mga mata na riyan. Bawat mamumutawi sa bibig mo at dila mo, pananagutan mo yan sa harapan ng Mahal na Panginoon. After 2 years, tigok, patay. Palakpakan muna natin ang ating Mahal na Panginoon. Pahintulutan pa ba natin na mangyari sa atin dito yan? Sa mga kapatid natin na ito, pag hindi sila magsisi? Hindi na dapat. Amen? Amen? Hindi na dapat dahil kahabag-habag naman sila. Proverbs chapter 18 verse 7. Kindly. A foolish mouth is his destruction, and his lips. Proverbs chapter 18 verse 7. Kindly. Amen. Ganito ang pagkakasabi, ang bibig ng mangmang ay kanyang kapahamakan, at ang kanyang mga labi ay silo ng kanyang kaluluwa. Palakpakan natin ang ating Mahal na Panginoon. Ito pala mga taong ito na nagsasalita laban sa kanilang kapwa, sa mga manggagawa, naninira, mga mangmang pala ito. Amen? Ayan, maliwanag yan, maminamali. A fool's mouth in his is his destruction, and his lips are his snare of his soul. Mangmang, walang alam, pretending that they know God, they are Christians, but we cannot say this true and genuine belief. Yung tunay at dalisay na pananampalataya na kapag mayroon ka, hindi ka makapaninira ng iyong kapwa dahil mahal na mahal mo ang iyong kapwa. Iniibig mo ang iyong kapwa. Iniibig mo ang iyong kapatid na lalaki, kapatid na babae, kasambahay, hallelujah, sa espiritu, yung mga mananampalataya, iniibig mo. Kapag nagsasalita ka ng laban sa iyong kapwa, kasambahay sa pananampalataya, you are a fool. Amen? Mangmang ka. Pretending that they are wise, but they are fools. Amen? Amen? Kukunwari na sila'y may alam. Pero yun pala, mga mangmang, palakpakan po natin ang ating Mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Proverbs chapter 21 verse 23. Whoso keepeth his mouth and his tongue, sinabi rito, keepeth his life. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 21, ang talata po ay 23. Sino mang nag-iingat ng kanyang bibig at kanyang dila, nag-iingat ng kanyang kaluluwa mula sa kabagabagan. Oh, say? Nanlalamig kasi ito. Matagal na. Nandadamay na lang. Amen? Amen?
Pag nanlalamig ka, simple lang ang gagawin mo. Balikan mo ang iyong unang pag-ibig sa Panginoon. Anong unang pag-ibig mo sa Panginoon? Magpuri ka, manalangin ka, mag-ayuno ka, humayo ka, magdala ka ng mga kaluluwa dito sa gawain ng Panginoon. Huwag kang mag-absent, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Magbigay ka ng may katapatan, mamuhay ka ng may kabanalan. Para maalis yung panlalamig mo. Huwag yung maninira ka ng maninira ng iyong kapwa. Dahil ang paninira ay hindi yan ugali ng mga anak ng Diyos. Ang mga naninira, ugali yan ng anak ng demonyo na si Satanas. Ano bang ginagawa ni Satanas? Sabi ni Satanas sa Isaiah, Amen, I will be like the Most High. Lalagpasan ko pa ang Diyos. Sabi naman ng Panginoon, anong magagawa mo sa gumawa ng paso ka lang? Amen? Anong magagawa natin sa Diyos? Mga anak lang tayo. Minumold lang tayo. Ano magagawa mo sa mga nangangasiwa? Hindi ka naman nangangasiwa. You cannot kick against the pricks. Amen? Amen? Mapapahamak ka lang. Habang sumisipa ka, tinik yung sinisipa mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Meron pa, mga pangahas. Mga pangahas, oh. Andito sa ating gawain, mga pangahas. Yung anak ko, pagsabihan ba naman, Ate, I love you with the love of the Lord. Grabe, oh. Kalapastangan. Hindi kumikilala. May nangangasiwa. Anak ko yan, pagsabihan mo, Ate, I love you with the love of the Lord. Ilang beses mong ginawa? Sinabihan ka na, once, twice, 3. Mahina sa yung 100 days eh. Tumigil ka. Dahil kaibangan yan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Di ka nang ilabot. Ba't hindi mo na sabihin sa akin? Kuya, di ko na kaya eh. Mahal na mahal ko si Ate Mais. Huwag mo nang ipadangan. Ate Mais, I love you with the love of the Lord. Nababaliw ako eh. Habang iniisip ko, ano yan? Kinakanta ko lang dito, ginagawa ng literal. Yes, I love you with the love of the Lord. Hindi ka naman halata. Ulitin mo pa. Mahina ang 100 days mo. Ulitin mo pa. Minsan pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last verse, Titus chapter 1, verse 10 up to 16. Huling talata. Dahan-dahan lang para mahimasmasan itong mga bibig at dila na hindi kayang ikontrol. Amen. Amen. Palakpakan natin ng malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung lalakas pa sa buhos ng ulan. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Tito, sa kabanatay 1, talatay 10 hanggang 16, sapagkat may maraming mga swail na mapagsalita ng walang kabuluhan at mga magdaraya, lalong-lalo na yaong mga sa pagtutuli, na ang kanilang mga bibig ay nararapat matikom. Kanilang bibig nararapat na matikom. Ibig sabihin, pwede siguro nating tahiin yan o di putulan natin yung dila. Tuloy ang basa. Mga taong nagsisipanggulo sa buong mga sangbahayan na nangagtuturo ng mga bagay na di nararapat dahil sa mahalay na kapakinabangan. Sinabi ng isa sa kanila rin, ng isang propetang sarili nila, ang mga taga-Kreta kailanpaman ay mga sinungaling, masasamang hayop, matatakaw ng mga tamad. Ang patutuong ito ay tunay, dahil dito'y sawayin mong may kabagsikan sila, upang magpakagaling sa pananampalataya, na huwag makakinig sa mga katha ng mga Hudyo, at sa mga utos ng mga tao na nagsisisinsay sa katotohanan. Sa malinis ang lahat ng mga bagay ay malinis, datapwat sa nangahawa at di nagsisampalataya ay walang anumang malinis, kundi pati ng kanilang pag-iisip at kanilang budhi ay pawang nangahawa. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos,
ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Excuse me. Ayan pala, ito palang mga to nagpapanggap lang. Pakiulit nga. Nagpapanggap lang pala. Ibig sabihin, pumasok para maging choir member, instrumentalist, worker, o tatayo sa pulpito. Magkunwari para daw madaya, makapandaya. Pakiulit. Yung simula na yon. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos. Say? Ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Palibhasa'y mga malulupit at mga masuwayin at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko, maminamahal, handa tayong makinig at magpatawad. Pero wag naman yung paulit-ulit. Dahil kung paulit-ulit na sinasadya na yan, pag sinasadya ng kasalanan, maminamahal, wala nang kapatawaran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pinipilit natin ayusin. Pinipilit natin kumpunuhin. Dahil gusto natin lahat tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Pinipilit naman nilang sirain. Amen? Sabi natin, beloved elder, nakausap ko. Isip-isipin mo, kuya. Sinabihan ko. Yung mga nakausap ko, bakit? Ano bang ginagawa ni kuya na inaayawan ninyo? Bakit sinasabi ninyo, kailan ka susunod? Pati itong ngayong mga hinuhubog natin, tinuturuan natin, pinagsasabihan na, pinagwiwikaan na. Mo talaga mga demonyo na mga kaisipan. Tawag ko din mga demonyong kaisipan. Ang sabi ng ating beloved elder, di mo ba alam, Brad, na yung ginagawa mo ay pagsang-ayon sa kanila? Lahat paminamahal ng gumagawa, dito ka, sabi mo, dito ang kaligayahan mo, dito ang gusto mong pagsamba dahil maramdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoon. Ngayon sabihin mo, ayusin ko lang, kumpunuhin ko lang yung aking mga nasira at hindi maayos na pamilya at kailangan namin makaahon uli. Kailangan mong makaahon muli, hindi ka na makakaahon. Ang sabi ng ating mala elder, sumang-ayon ka na sa kanila, sinabihan mo na sila, tama ang inyong ginagawa, kaya andito ako kasama na ninyo, kaisa na ninyo. Say, totoo naman, which is right. Amen? Amen? Lahat na nakaintindi, lahat na nakaunawa, pumalakpak na malakas sa ating Panginoon, magsabi ng praise the Lord. Ibig sabihin, kawawa na talaga, mga reprobate na ang mind. Kawawa ang gawain ng mahal na Panginoon. Andito na sa syudad, dinala pa sa bundok. Ngayon, pinatitigil ng mga nasa pamahalaan. Pinatitigil yung paggawa. Dahil yung permit, ang haligi ay dapat ganyan. Ang nilalagay, kawayan. O ano, para tuloy, nako, hindi tayo nalalait. Habag-habag nakakaawa. Ano pang nangyari? Kunwari, nilipat yung isa doon para pala, stepping stone lang para makakasama na sa isang outstation. Hindi yan pinahintulutan ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Hindi yan pinahintulutan ng mga beloved babies. Sila lang ang may kagagawan yan. Kaya wag nating tularan. Manatili kayo, manatili hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, maangkin ninyo ang pangako ng ating Diyos. Tayo po'y umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Bilisan mga kapatid ang urgent na lahat. And hold me as my Father, and mold me as my
my Maker. I ask you, times will you pick me up? I keep on letting you down. Hallelujah. Please even say sorry. How far forgiveness abound. As you answer my child, I love you. As long as you're saving my face, you're walking in the power of my daily sufficient grace. At times I make a way and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For whom I deserve you, I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you how next time you pick me up, will I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you're walking the path of my daily sufficient grace. Puso kong ito, sa'yo'y walang itatago. Alam mo ang lahat, pati naman ang isip ko. Ngunit ka na nagbabago, ako'y iyong inako. Ako ngayon tulungan, ako'y makawakan. Maraming beses na ako'y nadapa, nasapat ko magpalayo sa'yo. Hindi mabilang sakit sa iyong kalooban, pagsubay sa mga utos mo. Hallelujah! Yes, Stephen, oh God! Thank you so much, Lord! Hallelujah! Sa pagkakapalayo sa'yo, hindi mabilang na sa piling kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa magpatawa, di mo pinigtan, na ako'y pumapagawa sa iyong ngalan. Tingnan niyo kami naman. Kung intindihin mo ang awiting ito, sabi naman na my grace is sufficient for you. Pinapatawad kita, anak, ngunit ikaw ay lumilihis. Inaayawan mo ang aking pag-ibig. Inaayawan mo ang aking pagkalinga. Huwag ka magabag mga kapatiran natin na ito. Katagal-tagal na naglilingkod sa mga pero wala pang naunawaan. Wala pang naintindihan. Sino ang tuturo sa kanila? Di ba ang mahal na pastor? Ang beloved Mama Dear? Tayo dito nagtuturo sa kanila. Bakit talagang lumilihis? Nakakasakit ng loob, may minamahal. Maraming bisis na ako
ako'y nadama sa pagtakbo palayo sa iyo. Hindi mabilang ang sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Handa ka magpatawad, hindi mo hinihintay. Naghihintay ang ating alaman. Magpatawad siya. Nagpapatawad ang ating alaman yun. Nagpapatawad ang ating alaman. Sana seryoso na pag-iinang tawad. Bago mauli ang lahat. Hindi mabilang sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa ka magpatawad, lagi mong hinihintay na ako ay may mali at tumawag sa iyong ngalan. Purihan natin man ang Panginoon mo minamagka. Ano? Pagmamatigasin pa ba natin ang ating mga damdamin, ating mga puso? Kapag lumalapit ito mga kapatid natin, ito maminamahal, akala mo mga maamong tupa. Pero yun pala yung mga maninirang lubo, mga kambing, mga tinik sa iglesia. Pero ganun pa man, ang ating pagmamahal hindi nagbabago. We have an open arms to welcome them again. Magpakatino lamang sila. Gusto natin sila yung maging matino dahil mahirap kami na mahal. Gagastos ng pera para magkrusada, para makapagligtas sa mga kaluluwa, sisirain mo lang. Grabe. Kaya pala ang ating mahal na pastor maminaman. Mayroong isang kaluluwa na nawawala, iwanan ang 99, hanapin ang isa. Grabe ang kanyang pagmamahal. Bakit natin pahintulutan na tayo malason? Huwag niyo pahintulutan, maminaman. Hallelujah. How many times you pick me up? When I keep on letting you down, and each time I will wonder how far will forgiveness have found, and you answer my times I love you, and as long as you're singing my praise, you walk in the bar of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I can't let you down? This time I will fall short of the glory. How far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're singing my praise, you'll walk in the power of my daily insufficient grace. You'll walk in the power of my daily insufficient grace. Piliin naman ang Panginoon, maraming salamat sa mga pangunawa at pag-iisip ng mga na hanggang ngayon malapay nagmamahal sa iyo. Nagmamahal sa kanilang kapwa. Binibigyan ng pagkakataon para makapagsisi, manumbalik, makakasama namin muli. Kayo'y nakikinig, nanonood, alam ko, sa live webcast na minamahal, YouTube at Facebook. Alam namin na kayo'y sumusubaybay at hinahanapan kami ng mali. Wala kayong makikitang mali dahil kakampi namin ang mahal ng Panginoon. Kung gusto niyo pang magbago, kung gusto niyo pang makakapiling ang mahal ng Panginoon at hindi kayo mapapahamak, now is the time to return. Manumbalik. Ibalik ang iyong unang pag-ibig sa mahal ng Panginoon. Magpakumbaba kayo, magsisi.
mag-fasting, magpuri, manalangin, para kayo mapatawad. 40 days and 40 nights. Hanggang kayo'y makaramdam muli ng banal na presensya ng malapay. Huwag kayong magkunwari. Dear Jesus loves you more. Sa ating mga beloved visitors, sa ating beloved webcast viewers na ngayon lamang nakatune in, there are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. And fourth is baptism of the Holy Spirit. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay hindi nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan ang bulag, nakakita ang pilay, nakakalakad, ang kitungin ay nalilinis, ang cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng makaramdaman ay kayang pagalingin ng Panginoon. That is faith. Naniwala ka, nagtiwala ka sa Diyos. Ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Hindi siya buto, hindi siya simento, hindi siya kahoy, hindi siya inaniwang larawan. Sabi ng Juan 4:24, God is Spirit, and he that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Ibalik mo ang basa sa 23, hinahanap ng Diyos ang mga totoong nagsisamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Tayo yun. Repentance, repent. Sabi ng Acts 2:38, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ang tao, kundi sa pangalan ni Jesus. Amen? 1:4-12. Juan chapter 1 verse 9, if you confess your sins, He is faithful and just to forgive your sins. Dahil may kabayaran ang kasalanan doon sa kapahamakan sa impyerno. Kaya kinakailang manumbalik ka. Hindi totoong lahat ay anak ng Diyos. Sinabi ng 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kaya sa hapong ito, itaas ang kamay, sumunod sa panalangin, sabihin mo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Nabuksan aking pangunawa, aking kaisipan, ako'y makasalanan. Narito ako, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakamali, pagkakasala. Linisin mo ako, hugasan ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo ako dahil sa hapong ito tinatanggap kita, aking tagapagligtas, Diyos at Hari na aking buhay. Tulungan mo akong magbago, pagalingin aking karamdaman sa pun aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap ngayon at magpakailanman. Amen and amen. O pumala Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kabagan mo sila, isulat ang ilang pangalan sa aklat ng buhay na sa kalangitan, kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, pagpalain mo lang Panginoon ang kanila pong pagtanggap, huwag mo silang pabayaan, mahanap nila ang mga gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa buong palibot ng Pilipinas, maging sa ibayong dagat, 48 countries, mahal na Panginoon, naroon ang gawain, tulong mo silang kahabagan, aming mga kapiling. Isulat ang ilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalingan, kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Patong yung kanang kamay sa mga ulo mo, minamahal. Bilang point of contact, atin na pong rebukin ang mga masamang espiritu. Nung nabahaginan, grabe mga minamahal eh. Tahimik tayo dito sa San Carlos. Mayroon na magkrusada ng Bautista, Basista. Mayroon na magkrusada ng Alcala. Mayroon na magkrusada ng Aguilar. At sabi ko, dapat pati sa Kalasyaw dahil malapit na sa amin. Para yung masisib ng Kalasyaw, abangan namin, hakutin na lang namin, malapit na dito sa San Carlos. Amen. Kaya, hindi ko alam, hindi yan pinahintulutan ng mga beloved children. Ewan ko sa kanila. Kaya, lagi nila akong hinahanap. Hindi nila nakasama, minamahal. I'm too old enough to be with them. Medyo hindi maganda. Parang ginagawa na lang pari-pari ang gawain, parang ginagawang laro. At bilang point of contact, tayo manalangin sa ating mga pangailangan sa pangalan ni Jesus. Sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipabot ang inyong pangailangan, inyong mga kahilingan sa ating mahal na Panginoon. Walang imposible sa ating Diyos na buhay. Sa pangalan ni Jesus.
amang banal sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Wildy Estrada Almeida, dear beloved children, great-grandchildren, children-in-law, aming mga kapwa manggagawa, elders of the church, patawarin mo kaming lahat sa hapong ito. Linisin, hugasan ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Ipatong ang kanang kamay sa inyong mga ulo sa pangalan ni Jesus. Di mo yung kahirapan, hallelujah, di mo yung karamdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, pagkabakla, pagkatumboy, hallelujah, paging marijuana addict, paging hallelujah, addict sa shabu, sa pangalan ni Jesus. Cast out, di mo yung kahirapan, panlalamig, panlulupaypay, cast out, be healed, complete healing and deliverance, be prosperous in Jesus' name. I'm healed right now, we're healed right now in Jesus' name. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang kamay. Si hallelujah, praise the Lord. Huwag maging tamad, maminamahal. Iwagayway. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the great word to be praised forever and ever. Tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat. Dahil ang kinina natin ang ating mga kahilingan. Gumaling ka na sa iyong karamdaman. Pinagaan ang iyong katawan. Pinalakas ka na, tinugunan na malapay ng iyong mga kahilingan. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, the great worthy to be praised forever and ever. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Sa ating beloved brother Alvin, para sa ating mga announcements. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagpumuli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. At maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa kanyang banal na salita na atin pong napag-aralan sa araw na ito. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, amen. Ang regular, mga minamahal, amen, ang pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, pagsisimulan 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, 9:00 ng umaga magsisimula at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tubag. Araw po yan ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po, mga minamahal. Amen. Sa Bakuyag Residence po, mga minamahal. Amen? Bakuyag Residence po, sa araw po yan ng Martes, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ating i-follow, mga minamahal, at i-share yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Manood po tayo ng ating pong programa PTV8, araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang hating gabi po, mga minamahal. Amen? Ating pong dear and beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Amen? At 10 piso, 5 piso, ating idaan sa information para po sa ating pong TV program and radio program. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Amen? Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, o sa ating pong beloved Ate Vicer, mga minamahal. Amen? At mag-follow up po tayo ng ating mga minamahal na kapatid na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen. Puntahan po nila natin sila sa kanilang matahanan. Amen. Ayain po natin sila. Amen. Na muling dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At meron po tayong lay hands after ng closing prayer. Mga minamahal, manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan at pumunta po sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. At ang kabilin-bilinan po ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, wag na po tayong umabsent. Wag pong umabsent, mga minamahal. Amen? Wag po tayong umabsent. Kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamalapeng dumalo po Miyerkules, Biyernes at Linggo, maging sa Bible study man po, mga minamahal. Amen? Sa mga baguhan, upang yung ating pananampalataya ay madagdagan, mga minamahal, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Wala pong practice,
ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Sa Sabado na lang po, after ng overnight prayer po natin, mga minamahal. Amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po ay tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo na po ay tumayo at tayo na po ay sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamalapay Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa araw na ito. Narito po, mga minamahal, ating pong beloved